determinasyon, sipag, puso, pangarap ang puhunan, talento ang labanan, umaatikabong bakbakan. Mga laro ay tutukan. Game na! As the sun rises in the east to start and adorn the day, so rises the 2023 Sinag Liga Asia Sinag Cup Born 2001, presented to you by Converge FiberX. Experience better with Converge, as this is the quarterfinal round and we are live here inside the Bren Zigyao Convention Center in the beautiful city of San Fernando, Pampanga for the game number 1 of this quarterfinals day dito sa Sinag Liga Asia. We will see the NBS Slashers led by Marvin James Raimundo, near double-double numbers for him in the entire elimination round, leading his team to the number 2 seed sa ating liga. At makakatapat nila DJ Triste, impressive numbers for the young 19-year-old of the Antipolo Pilgrims team, currently at the number 7 spot at a twice-to-beat disadvantage. That is our game today. NBS Slashers kontra Antipolo Pilgrims team, Parañaque Pelicans kontra Hustle Rising Suns, Luid 1 Kapampangan kontra Laguna Dasav x EOS Construction, and for the main event is the number 1 seed Pampanga Delta kontra LDG San Pedro. Isang magandang hapon sa lahat ng mga kasina na nakatutok from Luzon, Visayas, and Mindanao at sa iba't ibang bansa na bumubuo sa Asia. Ako ang inyong mga kasama for this quarterfinal round. Ako si Enzo Galarosa, and together with me, a very special guest analyst, one of the best two-way players in the entire country, maybe even the entire Asia, the one and only Lordy Casajeros. Lordy, salamat sa pagdayo dito sa Sinag Liga Asia. Thank you, Rowie. Rowie? Thank you, Enzo. Sorry. Na-miss ko lang si Rowie. Magandang hapon sa atin mga kasinag, lalo-lalo sa mga karating dating bansa, lalo-lalo ng Asia. Yes, at syempre, the third member of our panel is the one and only Sarah Churchman, reporting for both NBS Slashers and etong Antipolo Pilgrims team. And very exciting nga ang laro natin, no, Lordy, no? Sing excited ni Sarah siguro. Sarah, kamusta ka dyan? Magandang tanghali sa inyong lahat at what's up mga kasinag Liga Asia. Ayos na ayos naman tayo dito ngayon and super excited ako, lalo na at maganda at mga gwapo ang aking mga kasama. Kaya abangan nyo ang quarterfinals nito, kaya mainit-init ang ating mga upcoming reports later. Back to you, Enzo and Lordy. Grabe talaga yun. Every energy. Ininaw ako doon. Pero, Lordy, speaking of which, tingnan natin. Dahil nga quarterfinals, tingnan natin ang ating playoff picture for this 2001 Sinag Cup natin. Ano ba yung mga mangyayari dito sa playoffs? Ang playoffs na, itong playoffs natin to, 1 to 4, ito yung mga twice to beat natin. And ito naman, 5 to 8 na to, ito yung play-in natin for semifinals. And yun nga kaya nga itong NBS Slashers, no, twice to beat advantage sila over itong Antipolo Pilgrims dahil nga number 2 ang NBS Slashers dito. And at the same time,
one game na lang, knockout na lang beyond this round, di ba? Oo. Kaya matindi-tinding laban talaga itong masasaksihan natin, mga kasinag. Oo. Yes, and kaya nga mga kasinag, ang ating game story for this first game between the Slashers and the Pilgrims is the steady meets the inconsistent. Ito, NBS Slashers is riding 7 winning streak while Antipolo has been alternating win-loss the whole elimination round. Grabe, no? Yung NBS Slashers na 7-game winning streak ang nangyayari sa kanila. Kaya tingnan natin ang kanilang season averages for this Born 2001 Cup. And bakit nga ba sila naging number 2? Ano nagsa-standout para sa'yo, Lord? Ito para sa akin na nag-standout sa akin dito yung 3-point field goal nila. Sobrang taas nito. Number 1 sila. Sila yung best in the league. 29.5%. Pero, syempre, pag merong best, may worst. May worst. Ito yung pinaka-worst nila para sa akin. Worst na to itong blocks nila masyadong mababa para sa depensa. Tama. So, offense and defense ang parang Achilles heel or and strength nitong NBS Slashers na pwedeng butasan ng kanilang mga kalaban, which is the Antipolo Pilgrims Leap na may twice to beat disadvantage. At tingnan naman natin ang kanilang season averages. Anong mga pwede nilang magawa dito sa laro na to para manalo sila ulit? Para sa akin, siguro develop nila yung depensa nila para mapigilan. Kasi kitang-kita naman natin na yung 3 points field goal nitong NBS napakataas. So nakita natin dito sa average nila masyadong mababa. Ang tinaas lang nila itong free throw, 67.4%. Pero itong mga numbers nila sobrang mababa compare mo dito sa NBS. Kaya nga nasa number 7 sila, no? At nasa twice to beat disadvantage sila. But tingnan natin if the Pilgrims can live to fight another game. At ngayon ibigay natin kay Sarah Turchman for her updates on the two teams facing off on this quarterfinal round. Sarah, take it away. Yes, Enzo and Lordy from NBS Slashers, head coach Breed na kailangan nila ng sense of urgency these quarterfinals. Upgraded their mindset and also their levels of plays. Taasan ang kanilang mental toughness, sabi ni Coach Breed, and consistent on discipline and execution. Every possession should be better and be more competitive in today's game. While ang Antipolo Pilgrims Leap head coach Ernest Alaud na sabi niya, they have corrected their lapses from their previous game and also in-explain kung ano yung dapat i-prioritize lalo na pag-asa loob ng court. Kamike, Mones, and Arimado will not be able to play in today's game because of important matters. Kaya medyo mabigat para sa kanilang mga position ng guards, kaya double effort in today's game. Coming up for our first game, NBS Slashers versus Antipolo Pilgrims Leap. Let's now turn over to our arena announcer, Ram Valid, for our Sinag starters of the game, powered by Converge. Good afternoon once again, SLA fans. We're coming to you live inside the Brancy Gao Convention Center, San Fernando City, Pampanga. This is the Sinag Liga Asia Born 2001 Cup, presented to you by Converge FiberX. We're also live at YouTube channel Sinag Liga Asia TV, Sinag Liga Asia FB page, Instagram, Twitter, and TikTok. We got a quadruple header games for the day 15, the quarterfinal rounds of the competition. Who will continue and who will be going home? Our first match is the battle between NBS Slashers and Antipolo Pilgrims. And now it's time to meet the protagonists first for NBS Slashers. At guard number 9, Migs Sahale. Also at guard number 27, Zu Sahale. Power forward number 7, JR Ilustrizimo. Also at forward number 11, JC Pitalbero. And center number 19, Joshua Baruelo. Head coach for the NBS Slashers is Brit Riroma. Assistant coaches, Miko Roldan, Arvin Braganza, and Matt Silva. Team manager, Mr. Michael Manigo. Your NBS Slashers. And now, let's meet the starters
for your Antipolo Pilgrims Lift. Point guard number 5, William Tristan. Shooting guard number 2, Rylan Kililan. Power forward number 15, Joshua Bolante. Forward number 21, Nathan Manarang. And center number 91, Iverson Petros. Antipolo Pilgrims Lift is led by Coach Ernest Alao. Assistant coaches, Kim Di Pedro, Bernard Di Pedro, and Jack Lamit. Your Antipolo Pilgrims Lift. Game officials, Jonas Sarmiento, Danny Pimentel, and Rudy Masico. This is your Sinag Liga Asia. We are And one. here are your Sinag starters, powered by Converge Fiber Expert. The Slashers, they started with Migs and Sahali at the backcourt, Baruelo at the center position, and the two forwards are Ilustrisimo and Fetalvero. Para naman din sa Antipolo, they're starting with Triste Kililan, Petros, Joshua Bulante, and Nathaniel Manarang. Will NBS seal the deal and go to the semifinal round? Or will Antipolo live to fight another game as you're joined by Enzo Galarosa, Lordy Casajeros, and of course the third member of our panel, Sarah Turgeman on the court side. As first possession, andito sa NBS at parang may role reversal, Lordy ha. Yung Zusahali yung nagpo-point guard ha. Kaya nga eh. Tsaka ramdam mo yung yung intensity ka agad. Yung ambience, iba yung ambience ngayon kasi syempre quarterfinals, ramdam na mga player ngayon yung pressure. Oo, totoo. Pero yun yung na-expect mo, yung JC Fetalvero na naka-layup. Sinasabi mo kanina na ine-expect mo yung batang yan pumutok ngayong araw. Oo, kasi alam ko playoffs mind na tong yung utak niya nasa playoffs na eh. Iba kasi yung elimination tsaka sa playoffs, mas matindi yung pressure ngayon. Totoo. At yun nga sinasabi ng mga, kagaya mo, mga players, mga coaches, di ba? Na dito talaga sa playoffs, nagkakasukatan kung ano ba talaga ang isang player, di ba? Kasi may mga players, di ba, na nahihirapan pagdating ng playoffs kahit sa regular season or regular season or elimination round, mahusay sila. Sa playoffs, medyo nawawala, di ba? Oo, kasi dyan mo mararamdaman talaga yung totoong pressure sa playoffs eh. Ibang-iba yung laruan ng playoffs kaysa elimination. Kasi elimination, sukatan pa yan eh. Totoo. Etong playoffs talagang dito, ramdam mo na yun. Nandyan na yung depensa sa harapan mo, inaasawa ka na. And speaking of Fetalvero, ito pinaparamdam niya talaga na playoffs na talaga ngayon. 5 points. Kanya all 5 points ng NBS, di ba? Oo. Sinasabi ko talaga, itong Fetalvero na to magdadala dito sa NBS na to. Nahulaan mo, no? Kanina mo pa pagdating pa lang natin, sinasabi mo na yun. Yung Fetalvero yung na-expect mo. And kitang-kita naman ang early start for JC. Ryzen. Oh, good defense by the Slashers, forcing a 24-second shot clock violation. Good defense para sa NBS, pero magandang senyales din to para sa Antipolo kasi umiikot masyado yung bola. Pero hindi lang sila aware na yung shot clock masyado nang mababa para ipasa pa nila yung bola. Tama. At yun, we saw the 2 field goals by Fetalvero, one from the inside and then one from his specialty from the outside. NBS goes down low. Baruelo, sumobra lang. Petros with the rebound. Kitang-kita natin yung height difference pag andyan yung Baruelo. Kumpara dun sa sentro na itong Antipolo Pilgrims na yung Petros, small ball ang nilalaro ng Antipolo. Oo, dinadaan lang nila sa hustle lahat. So ito, Ilustrisimo. Gives it to Migs. Migs sees a lane, puts it up. Wala yun. The last touch dun. Itong si Ilustrisimo. So, back-to-back misses for NBS Slashers and an early timeout for Coach Ernest Alao right here as his team is still scoreless after 2 minutes and 5 seconds of this first quarter. 5-0 ang ating score dito during the first 2 minutes and 5 seconds. No, Lordy, at makikita natin ito yung nangyari nung elimination round nila nang tapat silang dalawa. Killed them in the final kanto ang ginawa ng NBS. Oh, diba? Kitang-kita naman natin yung mga numbers nila. Lamang na lamang talaga tong NBS. Entire of numbers, kita-kita natin sa 3-point field goal, diba? Dito nga sila number 1, 31%. Yes. At dito naman sa Pilgrim, 22%. Kitang-kita rin natin itong points in the paint nila.
Kasi malalaki sila, so talaga advantage sila. Lalo-lalo na dito sa bench points kasi mas malalim talaga tong NBS kaysa dito sa Philippines. Totoo. And pinapakita lang nitong NBS Slashers na kung bakit number 2 sila sa liga, di ba? And 7-game win streak, di ba? Oo, mabigat yun. Mabigat yun. Pero mas mabigat din yung Sa number 1. Oo. Kita natin Coach Brit Reroma on your screens right there. And of course, familiar na familiar ka siguro sa taong yan as our table officials are trying to clarify something dito. They're pointing at Mig Sahali. I think it's... Oo, yung ano na naman, compression shorts. Papahubad nila sa kanya. Kasi yung... Actually, talagang ganyan talaga kung ano ba talaga yung pipiliin mo, light or dark. Oo. So, one of the reasons ko, last game actually against Antipolo Pilgrims nito ng NBS, Mig Sahali pagpasok, pinalabas agad ng table officials dahil sa uniform rule. Kita mo yung uniform nila, may linyang black sa ilalim, di ba? Naka-dark sila nun at may linyang white. Yung kanya, yung shorts niya, walang linyang white. Kaya hindi siya nakalaro gaano. Pinasok lang siya sa nilabas. Ngayon, at least ito compression shorts na pwede na lang niya hubarin, di ba? Madali lang, madaling i-adjust. So, again, another uniform rule substitution for Mig Sahali is Raymundo. Eto na. Isa pa to sa mga inaabangan kong Raymundo na rin to kasi consistent player din to. At ang pinakamaganda dito, two-way. Totoo. Two-way yan. Parang may kilala akong ganyan na two-way player. Yan Laro sa UE. Yan ang mga gustong-gusto kong player kasi wala talagang malas sa kanila. Totoo. Lahat swerte kasi isipin mo, depensa, meron bang malas dyan? Wala namang swerte malas sa depensa. Ano lang yan, effort. Totoo. And this is coming from one of the best defenders in the league. Pero look at that assist of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop. Illustrissimo going to Raymundo for the jumper. Ito na naman yung Illustrissimo to Raymundo, no? Oo. So yun, naka-score yung Raymundo pero nakabalik yung Sahali agad. Hindi kasi yung bench nila eh. Pero siguro may timpla talaga to si Coach Brit na mga player eh. Ayaw niya sirain yung yung game plan niya. Pero good thing, ang ganda ng pasok ng Raymundo. Pagpasok, 2 points agad. Score agad, di ba? Yun, naka 2 points na. Finally, ang Pilgrims doon sa 2 free throws ni Petros. And dito, makikita natin yung, I was gonna say, rebound disparity. Zu Sahali pa yung naka-rebound doon. Pero good hustle din sa Pilgrim. Kita mo. Yan ang playoffs. Kita mo, gumugulong yung bola sa seg. Dinadive nila. Yan talaga kung gusto mong manalo, di ba? First to the floor ang sinasabi nga ng mga coaches, di ba? Tsaka number 1 effort talaga yan eh. Yan mo makikita yung mga gustong manalo talaga. Yes. And syempre, since yung UAAP days mo to ngayon, pro, di ba? Almost a decade na. Actually, lagpas isang dekada ka ng may gantong experience, di ba, na playoff atmosphere. So, ano bang anong feeling? Siyempre, hindi naman ako player kagaya mo. Ano bang feeling kapag nandito ka sa playoffs bilang isang player? Nag-iiba ba yung preparation mo before the game? Anong mga preparations ang ginagawa? Hindi naman, wala naman nag-iiba. Kumbaga yung mindset mo lang na, babaguhin mo lang yung mindset mo na nandito na sa playoffs, ibang level na. Kumbaga first level tong elimination, second level na yung playoffs. Kailangan lahat ng galaw mo, lahat ng galaw mo, tama. Minimize yung mga mali. O maaari, huwag ka na magkakamali. Kasi every minute, every seconds dito sa playoffs, napakahalaga niyan. Totoo. Sobra. Kahit one step or anuman, isang pikit, isang pingkindat mo lang dyan, mahalaga talaga dito. Kaya ganun si Coach Brit nung nilabas agad yung Raymundo nung okay na yung uniform nung Sahali, di ba? Oo, ganun. Kasi may game plan yan eh. May mga plano yan, syempre, mga coach natin. And look at the defense by NBS. Talagang hindi nila hinahayaan ng easy basket itong Antipolo. Tapos dito naman, easy layup ang binigay ng Antipolo kay Mig Sahali. Oo, katulad nga kanina na nagkasalubong kami nito ni Coach ng NBS. Sabi niya, ni Coach, ano bang pangalan to? Coach Braganza, nagkausap kami. Ang sabi niya sa akin, no mercy na daw sila ngayon. Talagang kukunin na daw nila itong panalo. Ayaw na daw nila ng game 2 pa.
tama. And yun siguro din ang mindset ng apat na nasa taas, di ba? Yung tatlong kasama nila doon sa number 1 to 4, di ba? Oo naman. Tinan mo, another 24-second shot clock violation. Pero yan ang ating drive of the quarter. Hatid sa atin ng Photon, the official mobility partner of Sinag Liga Asia. Kaya-kaya sa Photon. Mig Sahali. That right-handed layup kahit kaliwete siya. Zoo. Fouled by Kurt Mapua. Too aggressive kay Mapua. Maganda naman pero syempre iba yung maganda yung sakto lang. Huwag mo naman sobrahan. Okay na yung depensa eh. Kasi lang may extra motion pa siya ginawa. Totoo. And may interesting pa dito. Petal Vero, first miss niyan sa laro. Dito sa NBS Slashes, isa lang ang 18-year-old nila. Itong si Zoo Sahali. Dito sa Antipolo Pilgrims, meron silang mga 18 years old. Multiple. Yung Triste, Cerneo, Bulante. So, young team kontra sa talagang sanay na sa ganitong level, no, Lordy? Oo, experience na lang. Experience na lang sila nagkakatalo din eh. Oo. Iba yung experience na tong NBS. Alam ko, iba-ibang school, iba-ibang ano to eh. Naghalo-halo ng mga talagang mga varsity player tong mga batang to. Totoo. Ito, Zoo fires from top of the key. No-go Baruelo with an offensive rebound against Gubot. Zoo, same spot. Same result, back iron naman. Kurt bumangga and he is fouled. Grabe yung mid-air collision dun, ha? Oo. Yan ang nagagawa ng ano, ng mga playoff na laro. Oo. Bungguan ng bungguan. Tingnan mo, ang lakas ng loob. Grabe, ibang klase. Speaking of, Lordy, meron tayong Facebook comment si Ma'am Hazel Lanyas. Godspeed NBS Slasher. So, NBS fan to. Si Ma'am Hazel Lanyas. And Ma'am Hazel, salamat po sa support na 50 stars sa Sinag Liga Asia. Maraming salamat po, Ma'am Hazel. Baka meron pa pong stars dyan. Dagdagan niyo pa po. Alam ko kasi kwenta lang yun eh. Hindi ba? May isa pa ba? Pwede ka naman alam ko, pwede ka mag-avail yan, pwede ka bumili. Ulit? Oh. Ay! Kita mo, may alam ka pa sa akin. Di ko alam yung mga ganyan eh. Kakanood ko siguro ng mga live. Nagla-live ba si Sarah? Minsan. Kaya pala alam mo. Oh. Yun naman pala eh. So Antipolo still yet to get going from the field as Manarang back irons that one. And yung Banatikla, pinasok na ni Coach Britry Roma dito, Lordy, ha? Oo, di ba? Yun nga isa sa mga inaabangan ko, yung Banatikla na yun. And eto na si Raimundo, pinagsabay na si Petal Vero, Sahali, and Raimundo. Oo. Na yung talagang pandiinan. Oo. Parang yung energy ng tatlo na yun, kayang sabayin yung energy na itong mga maliliit na gwardya ng Antipolo Pilgrims, no? Itong limang to nakikita ko, ito yung pangtapos talaga, yung talagang yung limang buong buo ni Coach Brit eh. Parang gusto niyang tapusin agad dito pa lang. Yun nga, sabi ko nga sa'yo, nakausap ko nga si Coach Braganza kanina, nasabi niya, no mercy na daw talaga eh. Grabe. No mercy, pangatlong shot clock violation sa first quarter ang na-force nila dito. Oo. Kita mo naman, yung talagang mindset nitong mga batang to, talagang kung maaari nilang isisiro nila eh. Totoo. Yung head coach mo ba naman, multi-time champion galing sa San Bedas. Ito nakikita natin, the head coach of Antipolo Pilgrims Team, 25 years old, one of the youngest coaches, head coaches sa buong Pilipinas, si Coach Ernest, di ba? So, experience in his own right dito. Triste, short arms that layup at bola pupunta ulit dito sa NBS Slashers. Another good defense na naman tong NBS Slashers, no? Kitang-kita mo na in transition, nandun sila, 4 na tao, di ba? 4 na puting jersey, humahabol doon sa nag-iisang may hawak ng bola. Totoo. At parang ganyan talaga yung kultura ni Coach Brit, di ba? Hindi ka naman mananalo ng multiple championships sa San Beda, sa NCAA, kung hindi ganyan ang kulturang binubuo mo sa isang team. For sure, alam mo yan dahil nakalaban mo din siya nung naglalaro ka pa for University of the East, di ba, before? Oo naman. Si Coach Brit talaga sobrang dedicated yan. Lalo sa depensa talaga, pukpukin ka talaga niyan. Talagang depensa talaga. Yun nga, kita mo naman, ang dami niya binigay na champions sa San Beda. At ito, kitang-kita natin. Kita mo naman dito si Ilustrisimo at saka ito si Serenio. Oo.
nagkakainitan na kagad. Grabe, double foul ang nangyari doon sa ilalim. Ang hirap talaga itulak na itong illustration mo. Nahirapan itong si Laksamana eh. Oo, itong si Baby Green. Baby Green. Gusto ko. Draymond Green kasi. Oo. Ito sa Hali from the corner. Short and again, another foul on the rebound play. Itong si Sereneo at Banatikla. Heavyweight matchup yun. Mainit talaga ito si Reneo. 18 pa lang yan naman. Oh, okay. Bata pa, di ba? Pero nakita mo palaban. Pero then again, itong Antipolo, nagpapakita ng signs of yung inexperience, kumbaga, di ba? Dahil nga puro bata pa eh. Oo. Kaya tinan mo, pasensya nitong NBS. So, talagang hinahanap nila talaga yung open shot. Kita mo yan, no? Sabi, ang ganda nung pasa na yun ni Mig Sahali going over dito. Tingnan mo yung natira sa shot lang. 3.7 na lang. Ganun sila kapasensya sa offense nila ngayon. Oo. Diba? Open shot eh. Kung wala lang foul, easy basket sa ano yun. Oh. Good pass galing dito kay Mig Sahali. Tapos kay Roderick Inoy watching from Tawi-Tawi, of course. Sir Roderick, thank you so much po for supporting. And syempre, itong NBS Slashers nire-representa ang Tawi-Tawi dahil ang team owner nila, si Mayor Norbert Sahali of Tawi-Tawi, ang tatay ni Migs and Zubir Sahali. Oo, alam mo ba, napakaganda dyan sa Tawi-Tawi eh. Gusto ko nga pumunta dyan sa Tawi-Tawi. Hindi pa ako nakakapunta. Pero nakikita ko sa mga picture, di ba? Ang maganda ganda dyan. lagi doon. Alam mo kung bakit maganda ang Tawi-Tawi? Bakit? Kasi nagdadalang mayor yan. Siyempre. Mayor Norbert Sahali yan eh. Kung di naman magaling yung mayor, di maayos ang Tawi-Tawi, di ba? Totoo. Mayor! Magandang hapon po. Parang dito sa Pampanga, di ba? Oo, Hindi naman naman. gaganda ang Pampanga o wala ang kanilang beloved gobernador, di ba? Oo. Nag-iisang Governor Dennis Delta Pineda. So Antipolo gets a stop. Down by only 4 points dito. Even though they're shooting poorly from the field. Mapua gives it to Laksamana. Jimwell jumper. Wala pa rin. Another good defense na naman para dito sa NBS. Talagang pinupokpok nila mabuti yung depensa, no? Oo. Tignan mo to Raimundo. Parang ano na eh, matured na kung maglaro, di ba? Yung decision making niya kung aatake ba, kung papasa ko ba. Maganda yung maturity ng bata. Look at that, use of the body. May control. Oo. May control. Hindi naman siya dire-diretso, talagang nantay niya din yung contact eh. And meron talagang mga ganyan, di ba? Mga di ko masasabing role player kasi hindi pang role player yung laruan niya. But ngayon, ibigay muna natin kay Sarah Turchman for her update in the first period. Sarah, what do you have for us? From NBS Slashers head coach Brit na lahat naman nagko-contribute as a team. Ang gusto lang niya ay maging consistent up until the end. And also, defense is very important kaya stay focused lang for them to win the game. Back to you, Lordy and Enzo. Ikaw na mag-react. Kinilig ako dun ah. Yan. Last time kasi, ano eh, sabi mo, ewan ko ba eh. Tas, one of the things dito, di ba, yung nga sabi ni Sarah, lahat daw nagko-contribute, lahat ng pinapasok ni Coach Brit. Kaya ang ganda ng takbo nila, di ba? And pinapakita lang nila, kaya sila number 2 sa liga na Lordy. Oo naman. Tsaka kitang-kita mo naman sa mga kilos ng bata talaga kung talagang disiplinado, talagang may game plan, nag-ensayo. Yung mga naghahanda ng playoffs. Kita mo ba naman yung pasahan na yun, di ba? 3 player nakahawak ng bola for Yuri De Guzman to lay that one up and in. Good defense kay Raimundo. Ang ganda ng basa niya doon. Nakita niya kagad, may nauuna. Oo. Tinarangan niya kagad. Nakuha niya kagad bola. Sayang di niya lang na-control eh, no? Itong Raimundo, no? Parang di mo masasabing role player kasi pang all-star yung number niya. Actually, pang MVP nga yung numbers niya, di ba? Oo. 19 points, near 10 rebounds, and 4 assists. Pang MVP na yun. Pero pag tinignan mo yung lineup ng NBS Slashers at paano sila maglaro, parang hindi, walang play para sa kanya, di ba? Oo, ginadaan niya lang talaga din kasi sa sipag. Oo. Kumbaga sa ano, sariling kayo do, Oo. sariling sikap niya lang. Tsaka, di naman una sa kanya yung points eh. Talagang depensa. Dumadating na lang talaga yung opensa sa kanya eh. Kaya nga yung sabi ko sa'yo, yun yung mga gusto kong player. Kasi inuuli, katulad yan. Agaw din, di ba? Agaw ka agad. Tapos, layup. Yun yung sinasabi ko na Grabe. sariling sikap niya talaga nakukuha.
Kasi nag-uumpisa talaga yan sa depensa. Oo. Lahat yan nag-uumpisa sa depensa. Katulad niya naman, muntik na naman. Kita mo yung... Oo. Oh, may foul away from the ball. Yuri De Guzman, napituhan. Another FB comment. Shout out the assistant coach of Antipolo Pilgrims, Coach Jack Lamit. Go Antipolo Pilgrims. Good luck daw sa game. As makikita natin ating fast break of the game brought to you by Photon, the official mobility partner na Sinag Liga Asia. Of course, Coach Jack Lamit, ang assistant coach ng Antipolo Pilgrims. Nanonood, sinusuportahan from Barangay San Luis, Antipolo. At ito, nasa free throw line itong si Gubot dahil penalty na. Tas shoutout daw kay Mayor Edito sa Ludaga. Ang pinaka-pogi at mabait na mayor ng Laver Zares, Northern Samar. From Sarah Turchman daw, ang pinakamaganda. Na taga roon daw, Lordy. Oo, si Mayor, yung Mayor ng Northern Samar, si Mr. Edito. Oo. Happy watching po and shoutout po, Mayor. So, ang dami. Kahit yung mga hindi taga-Tawi-Tawi or Antipolo, di ba, nanonood ng Sinag Liga Asia, di ba? Oo, marami tayong taga-suporta. Grabe. Eh, dahil nga playoffs na, Lordy, kaya mas nag-i-intense ang labanan. 4 seconds na natitira sa shot clock ng Pilgrims. Finally, that's their first outside jumper. Kasi puro layup or free throw ang nangyayari sa Antipolo. Cerneo with that jump shot from the elbow. Moreno all the way to the basket. Grabe yung opensa nitong NBS. Talagang hindi nila pinapaset up ng depensa itong Pilgrim. Oo. Sa opensa naman, pinapahirapan nila. Oh. No open looks. Kita mo, pagkahawak ng bola, yung close out nila. Kita mo, And yung communication, no? Kung magsi-switch ba, di ba? Takbo Perfect. na naman. Oo. 3-on-3. Moreno takes it on his own. Look at Raimundo! Mundo again. Falls hard, pero magpapahinga lang ng saglit yung bata. Mr. Superman. Grabe. Tatawagin ko na siya ngayon Superman kasi nasa kanya lahat. Yan ang ating grab of the quarter brought to you by Sun Sports, the official basketball of Sinag Liga Asia. Nahiga pa dun. Of course, kung estudyante ka, alumni, or fan ng JRU Heavy Bombers, antayin nyo po itong batang to, di ba? Oh, ito pa isa. Nakausap ko tong batang to kanina. Tinanong ko siya, ano yung mindset mo ngayong game na to para dito sa playoffs? Sabi niya lang sa akin, Kuya, wala naman akong ibang iniisip kundi makatulong lang sa team ko. Grabe. Hindi ko iniisip na maka-points ako, maka-rebound ako. Basta kung ano yung may tutulong ko, yun lang yung ibibigay ko sa team na to. Grabe. As for the final 14.6 seconds, meron tayong review. Dun kasi may nangyari. Dun sa rebound action nung nag-free throw si Raimundo. But yung sinabi mo, di ba? Yung mindset na yun, hindi pang star player eh. Pan-championship mentality, di ba? Yeah, yun yung sinasabi ko. Kaya gusto ko talaga tong player na to si Raimundo. Kasi kitang-kita ko sa kanya na may future talaga tong batang to. Iba yung mindset, iba siya mag-isip, iba siya maglaro. Totoo. Ibang-iba siya sa mga 21 under na naglalaro dito. Sabi mo nga, sisikat siya sa eskwelahan. Oh. May sinabi ko eskwelahan dati. Ano ba yun? Ayun, ko nagsabi. Pero itong Raimundo na to, so aabangan ko ang future nito. Hindi yan magtatagal sa Team B, for sure. Diba? Tapos, tingnan natin dito yung nangyari dun. Si Banatikla at si Gubot ang nagka-entangle dun. Alam mo, itong si Banatikla, ito yung problema sa kanya eh. Masyado siya na mainit. Oo. Sayang yung ano niya eh, talent. Sayang yung galing niya. Ayun. Hindi niya lang ginagamit. Pagkatapos sabihin niya, unsportsmanlike ang napito sa kanya. Yan yung mga small things na hindi mo na kailangan gawin dito sa playoffs. Sabi ko nga sa'yo kanina, Enzo, lahat ng kilos mo dito sa playoffs mahalaga. Lahat. At katulad yan. O 2 free throws, bibigay mo sa kalaban, di ba? Totoo. At ang bibigyan niya ng free throws, yung team na second best in the league in free throw percentage, di ba? 67.4% nga sabi mo, di ba? Oo. So dito, mabubuhay ang Antipolo Pilgrims sa free throw line. Entire game. Yun, 2 for 2 na naman. Isang beses pa lang sila nagmimiti sa free throw line ngayong first quarter. Isipin mo yun, di ba?
Mahalaga yung 2 points niya, plus ball possession pa. Oo. Plus, nakaupo pa siya ngayon. So, last shot patuloy napunta dito sa Pilgrims. Let's see how they manage it. Aldrin to Kurt. Up fake. Joshua fires off the mark. Ryzen with the putback. Ang swerte ng Pilgrim doon. Nakakuha pa sila ng 4 points in 14 seconds. Totoo. So a 4-point swing for the Antipolo Pilgrims to end the first quarter. Pero itong NBS Slashes magbabaon ng 7 puntos. Nakalamangan after the first 10 minutes. At dahil nga sa napakainit na simula ni Petalvero as we see the first quarter highlights. And depensa talaga, Lordy, ang ginawa dito ng NBS Slashers, no? Oo. Tsaka yung pasensya nila sa opensa, doon mo makikita na umiikot yung bola, pinapasa nila kung sino yung open. Kaya puro easy shot yung nakukuha nila. And kaya nga kitang-kita dito bakit number 2 seed itong NBS Slashers and may 7-point lead sila. 22-15 after the first quarter. Kapit na mga kasinag, magbabalik po tayo dito sa ating first game of this quarterfinal round ng Sinag Liga Asia. Gandang view. May libre kang kape. Walang problema sa pagkain. May sarili kang mesa. Higit sa lahat, ang fresh mo pa. Walang MRT na kailangang habulin. Walang traffic na kailangang tisin. Kaya sige, tanggapin lang ang orders. Tanggapin lang ang bookings. Tanggapin lang ang racket. Kaya yan with Converge Home Base. For plans as low as 1,500 pesos per month, meron ka ng internet speed up to 200 Mbps. Make it big with Converge Home Base. Player to watch para dito sa NBS Slashers, Marvin James Raimundo. Lord, tingnan mo naman yung mga numerong yun, no? Oo, kitang-kita mo naman yung Raimundo. Raimundo, kitang-kita mo yung mga numero, 19 points, 9.6 rebounds. Malaking bagay para sa NBS. Oo. Pang MVP numbers, di ba? Siguro kung mamimili ka na MVP candidate, andun yung pangalan nung Raimundo sa conversation na yun, no? Oo, candidate talaga tong bata. To, kitang-kita mo naman. Offense, defense, two-way player nga di ba? As Nate Manarang finally gets his first field goal right now and natapit pa niya yung pasa as the ball will stay dito sa NBS Slashers. Tapos may nagpapa-shoutout ulit sa comment section na FB, nag-chat pa. Shoutout daw kay Emma Sacote, Jean Sacote, Everett Dagala on the way daw sa Kamigin. Kasama daw nila yung Rowie Sacote. Kilala mo ba yun? Oo, yun yung nabang... Kala ko kamukha mo nga eh. Sorry. Rowie, I miss you. Oo, Rowie, yung pasalubong mo daw kay Direk Maki. Ingat din on the way sa Kamigin. And again, Rowie, on behalf of the Sinag Liga Asia family, nakikirami kami sa paano ng kanyang tito, diba? Oo, condolence. Condolence, Rowie. And ingat, papunta ng Kamigin. Masarap yung mangga dyan. O yan, okay. Si Lordy nagre-request ng mangga. Lapit na yun, nakamigin sa Bohol. Oo. Tagaran na. Di ba masarap talaga yung mga mangga din, yung masarap yung manggang hinog, di ba? Oo. So, nagpaparinig ka talaga kay Rowie. Hindi naman, sinabi ko lang. Rowie, kanabala kay Lordy. Eto, Roldan, pinasok na dito sa ating laro. Another two-way player para dito kay Coach Brittany Roma. Ang dami niyang ganyan eh. 3&D or mga two-way players, di ba? Kung bata pa nga ako, baka paglaruin pa ako ni Coach Brittany. Sure ako dyan. Ano ka ba? Gusto ko maglaro sa kanya eh. Sure ako dyan. Eh kung lumipas, siguro nga may offer sheet siguro sa'yo dati ng San Beda eh. Actually, dapat high school ako, San Beda talaga ako. Oh, di ba? Seryoso? Tama, naniniwala ako. Kay Coach, ito kong pumanaw na si Coach. Sino nga to? Sino to yung matanda? Basta, marami. Basta siya, nakalimutan ko na yung pangalan. Pero siya yung nag-offer sa akin. Palaro pang bansa yun. Sabi niya sa akin, gusto ko daw sa Beda. Kaso lang, babalik ako, parang repeat ako ng third year. Pero ayaw ng mami ko eh. Kaya nagtuloy ka na sa'yo. Tuloy na. Ganun talaga yung mga realidad na minsan yung papabaligin ka for yung years mo, playing years. At Petalvero, 8 points na in this first half, 2-3. Kita mo, agresibo sa offense, no? Tingnan mo yung block na yun ni Baruelo. Again! Grabe, pero yun nga lang,
may foul. Parang kay Roldan na ipito eh. Oo nga, kay Roldan nga. So malinis yung huli ni Baruelo. Tingnan natin yung unang huli niya doon. And then, At hindi lang inuna, dinalawa pa. sayang lang na foul ni Roldan. As Antonio misses the free throw right there. And again, from Facebook comment section natin kay Sir Jeril de Guzman Corpus watching from New Zealand. Good luck, Antipolo Pilgrims. New Zealand, ah. Kita mo, layo na narating ng sinag. Oo. Siyempre, hanggang saan may sinag, nandun tayo. Yes. Di ba? Siyempre. Kung ang saan dami- may araw, andun Doon tayo. Oo. Pero lang sa gabi. Kasi walang sinag kagabi. Meron pa rin. Iba na yun eh. Ibang sinag na yun. Oo. Marami ng ilaw yun eh. Yun yung mga gusto ni Direk Mickey yata eh. Nakangiti siya. Oo. Mukhang totoo eh. Oh, good pass underneath the Gubot. Pero takbo agad. Oh! Yun lang. Sayang. Ang ganda ng desisyon ni ano doon sa Hali. Sa Hali to sa Hali. Oo. Kala ko sana touchdown pass na yung kitang-kita yung buong bench ng NBS. Sinasabihan siya mag-dribble as makikita natin ang ating power play of the quarter brought to you by Converge Fiber X. Ganda ng connection ni Kililan at ni Gubot. Parang connection ng Converge, no? Yun! Pasok! Pasok na pasok. Ganda talaga ng depensa nitong ano. Gulat ako dun sa binigay mo. Napakagandang bola. Oo. Kita mo naman yan, oh. Grabe. Mamaya na lang. Ganda. Oh! Offensive foul whistle dito kay DJ Triste. Kitang-kita yung pabaon na siko dun. And yun ang ano yung sinasabi mo, Lordy, na inexperience mo. Oh. Hindi naman makakatulong sa team. Huwag mo nang gawin. Oo. Kita natin, Assistant Coach Kim De Pedro on your screens. Ito, kita natin yung depensa ng Pilgrim dito. 1-3-1. Oo. At kita mo naman. Gumana. Oo. Turnover. Agad-agad. And so another chance for Antipolo. And alam natin, yan ako to nagaya na tuloy ako sa'yo. Lordy. Alam natin, Lordy, itong Antipolo Pilgrims, third quarter team to. Pagdating ng third quarter, dun sila biglang pumuputok. Oo, parang maraming mga team na ganyan eh. Doon sa adjustment mismo sila pumuputok. Oo. Parang nag-i-scout ng first half, no? Pagdating ng second half, doon nagbabago. Pero, itong NBS, one of the best fourth quarter teams at yung MJ Raimundo, one of the best fourth quarter scorers, di ba? Pero ngayon dahil nandito tayo sa playoffs, wala nang best, wala nang worst dito kasi kita-kita mo naman, ibang-iba na yung galawan. Totoo. Kahit number 8 ka pa number 8 seed ka pa, number 7 seed ka pa, kalaban mo number 1, mag-iiba talaga ang laro dito sa playoffs. Totoo. And yun nga, di ba? Parang kahit may twice to beat ka, hindi ka dapat magpakampante. Kasi pwedeng pakampante ka dahil may isa pang laro pag natalo kayo. Pero momentum breaker yun. As makita natin ating shot of the quarter brought to you by FinCon, the official sneaker partner sa Sinag Liga Asia. Nick Manarang with his second field goal in his first 3. Can that get the shooter going? As good defense by Baruelo. Matthew puts it up. Niluwa lang. Sayang. Pero yung NBS, hindi naman maganda yung depensa nun. Nagkamali lang talaga ng pass yung Mapua nun. At ito naman, kita mo pagbalik, bumawi naman agad-agad to si Mapua. Grabe, no? Yung mga skill level ng bata, dati bihira ka na makakita ng gano'n, yung magpo-pull up ng biglaan, di ba? Breaking off, Big Sahali. 3 points with a smile. Oo. Ngingiti lang ng bahagya yan. Of course, itong si Mig Sahali, produkto yan ng University of Santo Tomas. Oh, high school. Senior high, tapos ngayon college na siya. Nasa Team B siya ngayon ng Tigers. Pero, tama naman, kaya din ganyan na yung buhok niya. Dati medyo long hair siya eh. Pero dahil nga buong team, from Team A to Team B ng UST, nagpakalbo for the UAP season, ganyan na rin buhok niya. Ang culture na talaga ng UST yan eh, pakalbo eh. Buti na lang sa mga non-athletes, hindi nila pinapagano'n eh. Ang pangit siguro ni Chura kung kalbo ko, di ba? Tsaka isipin mo naman kung lahat ng mga Huwag naman sana. estudyante na kalbo. Ngayon, kung gusto nila gawin ngayon na hindi na ako estudyante doon, go! Pwede. Pero nung estudyante ako, wag sana. Ito na Ito, naman. Kalilong, mag-isa lang. Easy layup na naman para sa kanya. Yan ang advantage ng
ng NBS. Fast break. Oo. Grabe, no? Fourth best in the league, if I'm not mistaken. Lourdes, kagaya nga niya ng easy layup galing dito kay Matthew Calilong. Ayan ang ating moment of the game brought to you by Excel Bond, the official tile adhesive partner ng Sinag Liga Asia. At lumobo ulit sa 8 points ang kalamangan dito ng NBS Slashers, 33-25. Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. This 2023 Sinag Liga Asia is brought to you by J Project Clothing Shop, makers of quality uniform, our official outfitter. Of course, Photon, our official mobility partner, kaya-kaya sa Photon. At ito lang yung sinasabi ko kanina, yung fast break points nitong dalawang team na to. Itong NBS, 4th best in the league. At ito namang Pilgrim naman na to, ito yung worst nila eh. Fast break points. Sila yung worst, no? And Worst, oh. parang nakakagulat yun, lalo na kasi sila yung sa mga pinakabatang kuponan dito sa Sinag Liga Asia. And pag ganun, di ba, normally dun nabubuhay ang mga young teams. Kita natin sa NBA, even sa PBA, di ba? Mga batang team, takbo talaga dapat eh. Oo, yun talaga yung... Yan kasi yung pinakamadali sa lahat eh. Fast break points. Wala nang didepensa sa'yo dyan. Ito dapat ingatan ng NBS dito. Kung gantong ka-aggressive ang Antipolo Pilgrims, may hihirapan ng NBS dito mag-adjust. Totoo. They force a turnover. Kanina yung putback ni Cerneo. So a chance to make a run itong Antipolo Pilgrims. And ito yung lagi nilang ginagawa eh. First half, medyo ano lang sila. Parang sasabit lang. 5 points down, 7 points down, ganun. Pagdating ng third quarter, dun sila biglang puputok na magkakaroon ng 10-0, 12-0, 15-0 run sila bigla, di ba? Oo. At ito, pinasok na naman kaagad si Raimundo. Oo. Pang-kontra dun sa energy, di ba? Oo, kasi kailangan ng veteranong mag-isip. May problema dito sa shot clock natin, dito sa side ng NBS Slashers. So that's why our referees are just going to wait. Parang natanggal ata sa saksakan, no? Oo, siguro. So, sobrang bibilis ng mga player, nahangin yung mga... Pwede, no? Pwede. Ang bibilis kasi nitong NBS na to, tsaka itong Pilgrim eh. Oo. Outside of Jason Castro, pero sinong players ang mga naiisip mo pag sinabing mabilis kagaya ng mga NBS? Sinong player pwedeng nakasama mo sa UE or nakalaban mo sa UAP or even sa Pro? Rafi Reyes. Ay, oo. Totoo yan. Yan talaga yung mabilis. Former Pro yun. Naglaro for Alaska, di ba? Rafi Reyes. Grabe. Tsaka pala, gusto ko nga palang batiin ngayon si Joseph Terso na accident. Mild aksidente siya kagabi. Tumama yung ulo niya in game. Joseph Terso, magpagaling ka. Nawa sana makabalik ka ng mga ganyan lang. Joseph Terso, get well soon. And nakita ko rin niyo yung mga post nila, Kuya Emma, nila Kuya Robby sa Facebook. Pray for Joseph Terso, di ba? So, get well soon. Siyempre, Joseph Terso, another pro player. Napakahusay, di ba? Mga ganun yung steady point guard. Oo. And championship type player, di ba? Championship caliber. Kagaya niyan. Kita mo naman. Raimundo, nagpaparamdam ng mabuti talaga dito sa playoff. MVP candidate for me. Number 1. Favorite ba? Favorite ko yan. Grabe. Oo, kasi number 1, two-way. Para sa akin, yan talaga yung mga number 1 player. Parang siyang, nakikita ko parang Chris Ross yung datingan niya, di ba? Yan. Saktong-sakto na. Petros, in and out. Baruelo gives it to Petalfero. Calilong against the smaller Mapua. Dinakan sa tangkad. Grabe naman tong NBS ito. Talagang hindi nila binibigyan ng pagkakataon makadepensa tong Pilgrim.
Okay. Kita mo naman, pag may chance na ibato yung bola, binabato nila kagad. Kaya 10 na yung kalamangan. Pero Manarang hits his second triple of the game. Yan na yung parang fire starter na itong Antipolo. Yung shooter nilang si Nat Manarang, nakadalawa na. At Alvero gives it to Kalilong. Matthew, beautiful spin. Gets the basket, plus a foul. Nice move. Grabe yung pasensya niya doon. Naghang pa ng konti, nag-isip pa. Nag-isip pa sa ere. Yan ang ating move of the quarter brought to you by Kaito, Cement, our official cement partner. Parang may naalala ako doon na baka maraming magalit pero idolo ko yun. Another UE Red Warrior, the legend himself. Big game James Yap. Yung ganun, di ba? Yung spin move, 1-2. Yung hang na floater na ganun. James Yap yun eh. Nagda-drawing sa ere. Dinadrawing niya yung kalabaw sa ere. Totoo. Sabi nga ni Coach Leo, ihang mo bata para sure. Buti hindi ka niya naririnig ngayon. Natutuwa yun kung narinig ka niya. Idol ko yan si Coach Leo. Siyempre. You can see Coach Ernest Alaw, a look of concern dahil na down ang kanyang kupunan by 9 points. But right now, let's give it to Sarah Turgeman for her second quarter update. Sarah? From Antipolo Pilgrims, Ernest Alaw, Head Coach Ernest Alaw, na gusto nilang malesen yung score ng kalaban. Dahil masyado silang vulnerable to score, most especially lahat ay nagko-contribute sa kalaban. Kaya sana ma-run nila ng maayos ang kanilang plays para mahabol nila ang kalamangan ng kalaban. Back to you, Lordy and Enzo. Thank you so much, Sarah. And actually, Lordy, ito yung dagdagan ko yung sinasabi ni Sarah sa kanyang report kasi nakausap ko kagabi si Ernest through, syempre, Facebook chat, di ba? Easy way na mag-interview ngayon. And sinasabi niya na, you know, yung mga bata niya, kinailangan mag-adjust sa physicality and yung pressure nga na sinasabi mo. Kasi iba dito, ligang barangay lang daw ang experience. Ngayon pa lang daw naka-experience maglaro sa ganitong level, di ba? Kaya siguro medyo na-shock din siguro sila sa simula. Kaya naging ganun ang start nila. But kagaya nga nasabi natin, third quarter team tong Antipolo Pilgrims eh. Mag-a-adjust yan after the halftime, di ba? Oo, malaking factor din kasi yung experience talaga dito sa liga na to. Hindi rin naman kasi pwede na basta-basta ka lang maglaro ng bara-bara dito eh. Totoo. Oo, lahat ng team natin dito may sistema din talaga eh. Oo. Eh, iba nga, di ba? Naglalaro or maglalaro sa UAAP at NCAA yung mga players. So, di ba, saan mo makakuha yung ganong klaseng level of competition, di ba? Pero good experience naman to sa mga batang katulad nitong mga taga-Antipolo. Oo. Na makapaglaro ng gantong liga. Lalo na yung mga makakalaban nila, yung mga may experience. Totoo. Kasi ma-adapt nila yun eh. Para sa akin, kung ako player ng Pilgrim, malaking pleasure sa akin to na, uy, mga kalaban ko, mga galing na players ng school, makakuha sila ng experience, kung paano mag-isip, paano maglaro ng maayos. Totoo. And, kagaya nga sabi mo, hindi lang sa Antipolo side or even sa NBA side, sa lahat na mga players na naglaro dito sa Sinagliga Asia born 2001 eh. Kanina, di ba, bago magsimula yung laro, nagbanggit ka ng player yung JV Payuan ng J-Project Boomers, di ba? Sabi mo, na-impress ka dun sa batang yun, di ba? Oo. So, sayang lang, hindi umabot ang Boomers sa playoffs, but grabe. Pag sinabi ko lang Air Payuan, parang Air Payuan yung ginawa nito ni Matthew Kalilong. Air Kalilong daw ang banggitin. Bumitin pa sa ere ulit. O, yan ang ating drive of the quarter brought to you by Photon, the official mobility partner. Sinagliga Asia. Nag-isip na naman sa ere. Oo. Agresibo. Nagiging agresibo si Kalilong ngayon dito sa game. Oo. Past few games, pasa siya. Medyo passive, no? Ngayon, sabi mo nga, playoffs, mag-iiba dapat yung mindset mo, di ba? Saka yung madami nag-step up talaga pagka-playoff. Kita yan, katulad mo. Di ba, pag sinabing NBS, ang iisipin mo, Sahali, Raimundo, Petalbero. Oo. Hindi mo alam, meron palang Kalilong. Oo. Di ba? Totoo. Isipin mo, wala pang illustracy mo sa loob eh. Di pa naglalaro ng maayos, di ba? What more, pag pumasok pa yan, alam pa mangyayari, di ba? Yan yung sinasabi ko, ibang-ibang playoffs sa elimination. Diyan mo malalaman kung sino yung buong loob. Sino yung buong team. And
para sa building on sa sinabi mo, di ba? Yun talaga nakikita. Sino ba yung ready for the championship, di ba? Kasi kung isa, dalawa, tatlo, or even 5 player lang ang inaasahan mo sa isang team, medyo mababa ang chance ang manalo. Bihirang manalo ng championship ang mga ganun teams, di ba? Na 1 to 5 players lang ang aasahan mo. Ang normally na nanalo talaga sa basketball ng champion is yung may malalim na bench. Nakita natin sa Denver, sa NBA, di ba? Kita natin sa PBA, sa UAAP, NCAA, mga ganun mga liga na kailangan mo ng deep bench, di ba? Lahat nag-step up para manalo ng championship. And for sure, yun yung nasa utak ng mga players ni Coach Brit Roma, yung championship ng Sinag Liga Asia. Oo. Kitang-kita mo naman. Lahat ng player na hugutin, meron talagang itutulong eh. At saka itong maganda dito si Coach Brit, relax. Oo. Hindi stress. Taas nga pa eh. Oo, di ba? Yes lang. Kasi grabe yung kumpiyansa niya sa player niya eh. Di ka ba mag-relax? Ikaw head coach ng NBS. Ganyan kahigpit ang depensa. Tapos sa opensa, parang lahat ng gusto nilang gawin, nagagawa nila eh. Oo. Kaya nga nabibigyan ng chance din mga paglaro yung ibang player dito sa NBS. Tsaka ang bilis ng balasan ni Coach Brit ah. Oo, katulad itong kalilo na ito, quality minutes ang binigay niya para dito kay Coach Brit, di ba? Ngayon, may chance makapaglaro yung ibang player kasi maganda yung pasok niya eh. As Mapua with that rondo fake and the layup. Tinatry niyang buhayin. Itong Pilgrims dito who are down currently by 9 points. At isipin mo naman, nakaagaw yung Mapua doon, no? Parang nagtago lang eh. Nung nakita niya may bola, bigla siya lumabas eh. Parang yung Alvarado sa NBA, no? Nagtatago sa gilid. Alam mo yung rondo fake na yun, no? Gano'n ba kahirap yan? Hindi ko nagagawa yan eh. Mahirap pa talaga gawin yan. Hindi ko pa nagagawa yan. Pero nagawa pa sa'yo yan? For sure hindi, kasi mahusay ka na defender. Mga Sinag, hindi ko na lang po babagitin ang sinabi ni Lordy. Pero maganda idea yun. Pero hindi ka mapipigtuhan. Depende. Depende kung makita nila. Si Lordy mo nagsabi nun. Good pass. Easy basket, no? Si Raymundo na naman na pumasok. Dami talagang ginagawa nitong Raymundo na to eh. Dito sa Antipolo, parang medyo komplikado yung nangyayari dahil sa depensa ng NBS. Pero dito sa NBS side naman, pag nasa offense sila, simple lang eh. Parang drive, kick, ganun lang eh. Simple lang. As Mapua knocks down the jumper doon. At Coach Brit hindi pa satisfied sa 8-point lead nila. Gusto pong manigurado dito na diinan nila at makakuha pa ng mas malaking kalamangan bago tayo pumunta sa halftime as we see this pull-up jumper right there by Kurt Mapua. That's his spot from that 14-15-foot range. And he cuts the lead down ng Slashers dito 46-38 with 1 minute and 22 seconds remaining in the first half. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Ako si Roddy Santos para sa Sinag Lakas 40. Game na! This 2023 Sinag Liga Asia is brought to you by SCD Skincare Depot. Perfect care for your skin. And of course, Video Gear Incorporated, our official broadcast partner dito sa Sinag Liga Asia. For shout out to Ma'am Grace Vargas of SCD and Tito Fernan Obrero of Video Gear Incorporated. Salamat po sa inyong pagsuporta dito sa Sinag Liga Asia quarterfinals na, no, Lordy. Medyo dumadami na rin kapamilya natin kasi meron na tayong bagong streaming partner dito, ang TPN. Mapapanood na din tayo dun sa TPN. Wow! Kita mo yun? Ganun karaming gustong sumuporta dito sa Sinag. Oo. Eh, bakit naman hindi? Dito yung Lordy Casajeros eh. Tsaka yung Enzo. Hindi. Hindi ako yung pinapanood dito eh. Ikaw talaga eh. Grabe naman. Baka yung mga player yung pinapanood dito. Eh, player ka naman ah. Pero di ka naglalaro ngayon. Ito sa Hali. 7 seconds on their shot clock. Migs breaks down the defense and draws a foul.
Ganda nung pasensya nung NBS talaga. Talagang hinahanap nilang mabuti yung yung offensa nila na maganda, hindi yung pilit na tira. Ubusan na shot clock, no? Grabe. Yun nga. Magiging 2 free throws para dito kay Migs Sahali. And hindi niya kailangan gumawa. Parang medyo napaganda pa nga yung mga games na na-miss ni Migs Sahali. Kasi parang na-discover nung ibang players yung Kalilong, itong pumasok yung Cyrus Ferrer, and syempre lalong-lalo na yung Raimundo na kaya pala natin kahit wala yung Migs Sahali. Kasi yung first 2 games nila, dahil nga yung NBS nag-start 0-2 sa first 2 games nila dito sa Sinag Liga Asia, parang na-discover nila, kaya pala natin ng walang Migs Sahali, di ba? Isipin mo naman, from 0-2 to 7 winning streak. Diba? Grabe. Mabigat na yun. Mabigat na yun. Dito naman sa Antipolo, 0-2 din sila nagsimula. Nagkaroon ng 3-game win streak. Pero after ng 3-game win streak, yung trend nga na win-loss na yung nangyari sa kanila. Kaya nasa number 7 sila. Hindi, after yung 3-game win streak, hindi na sila naging consistent after that. No? Medyo parang magkaiba yung, parehong simula, magkaiba yung panapos. Yung sinasabi nga nila. Tapos, tinan mo yung layup na yun, yung Migs Sahali ulit, pasabit na naman. Balik na naman si Chris. Oo. At galing sa 2 miss si Sahali doon, ha? At tatlo pangatlo na to. And natatawa na lang siya Parang nagugulat siya na mintis. Pero medyo parang siguro fatigue factor na din yan kasi student athlete nga to araw-araw ang training sa UST dahil nga nagpe-prepare sila sa UAAP season, di ba? Oo, pwede. Pero sabi ko nga sa'yo, mindset Oo, tama. No excuses na pagdating dito sa playoffs, di ba? Mindset. Coach Brito, chill na chill. Hindi, kanina Nakaganon. naka-cross yung kamay ngayon, napataas na. Kasi 4 na miss ni Sahali. Pag nakashoot na ulit si Sahali, babalik na ulit yan, cross na ulit. Pero parang mas relax yung upo niya ngayon Itsura niya mas relax ngayon Pero siyempre itong Pilgrims din, nangangapa sa puntos, 2 miss free throws din. Oo. MJ Agacerneo. Challenge ngayon. Oo. Good defense dito kay Sereneo. Hindi niya hinayaan, maka-layup lang. Kala ko babanggaan na yung Raimundo Oo nga Umiwas pala. Ito Mapua. Gives it to Triste. DJ. And there was a foul at dahil penalty na this would mean 2 free throws ulit for the Pilgrims via to si The William Triste Jr. Oh, magkuya, nagpalitan Sahali. Sahali. Alam mo ano interesting, Lordy Hindi. Pag binalik dun sa, ayan, ditong camera angle na to, tatay ni DJ Triste ang kumukuha. Yan, si Kuya Dowie. I-focus mo naman, Kuya Dowie. Naka-focus Focus yun naman si Kuya Dowie para makita naman ng mga kasinag natin kung sino yung tatay ni DJ Triste. Senior and junior. Tinan mo, naka-4. Yan! Ayan na! Kaway! Di niya ata alam Kaway! Seryoso, ayaw. Seryoso. Ganyan, ayan. Pinokos yung anak niya, di ba? Dito mo, father and son. Father, son. Dito sa Sinag, Liga siya. Tayo lang ang meron yan. Yes. Tayo lang. Pero din, coach, tsaka presidente natin. Ayun nga, i-focus din natin yan. Mamaya po-focus natin yan. Yung 5-second violation na force ng Antipolo Pilgrims. Tapos mag-free throw ulit itong si Cerneo. Yun na, malapit na mag-second half Medyo nakukuha na naman ng Antipolo yung momentum Parang ganyan sila Laging ganyan. Oo. Kasi ngayon ko lang naupuan tong yung Pilgrims na to Oo. Yung NBS tatlo ka na ata, di ba? Oo. So Sahali gives it to Ferrer. Alam mo, nakikita kong problema nitong NBS dito. Parang takot sila sa pressure na gano'n yung full court. Medyo nag-aalangan sila, no? Ganda ng depensa ng Pilgrim dun. Oo, and ito. Ito. Last shot. DJ to the basket. No go. Offensive rebound and put back. Para dito sa Pilgrims, Dominic Mulieno. And they get a stop. So nababa nila, Lordy, sa 3 yung kalamangan. Take note. In less than 1 minute, binaba nila. Yan na naman yung
end of the second quarter. And tingnan natin kung magagawa na naman nila yung third quarter Storm nila. Makita natin second quarter highlights. And halo-halo Una, NBS ng simula, pero towards the end, Antipolo na yung gumawa Yan yung sinasabi ko sa'yo, na iba talaga yung playoffs dito. Katulad yan, first quarter, NBS, second quarter, ito naman, Pilgrim. At aabangan natin ngayon yung third and fourth quarter kung sino ba talaga ang gustong manalo dito sa quarterfinals natin. Totoo. Mag-a-advance ba ang NBS Slashes after today? Or ang Antipolo ba will live to fight another game? At malalaman po natin yan sa pagbabalik natin dito. 46-43 in favor of the Slashes at half. Malalaman natin ang sagot dyan sa pagbabalik natin dito sa Sinag Liga Asia. Hello mga kasinag, Enzo Galarosa po ng Sinag Liga Asia. At andito po tayo sa Barangay Tangos South in Navotas City para sa second installment ng Sinag Saya. Halina't subaybayan ang aming journey dito para magpasaya at mag-inspire ng mga kabataan dito sa Barangay Tangos. Malaking bagay po ito kasi unang-una yung mga ibang kabataan, yung mindset nila nasa basketball, hindi sa mga sugal, saan man bating bagay. Kaya ang pagbabasketball sport natin ay napakalaking bagay po. Matangkilik po natin ang paglalaro ng basketball, maiwasan po ang mga masasamang gawain para maging maganda patuloy na paglalaro. At yan po mga kasinag, dyan po nagtatapos ang ating ikalawang installment ng Sinag Saya dito sa Barangay Tangos, Navotas City. Tutok lang po kayo sa aming mga social media accounts at Sinag Liga Asia sa Facebook and Instagram kung saang barangay kami susunod na magpapasaya. Only here at Sinag Liga Asia. Ako si CJ Beautyson, abangan ang Team 1 Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si CJ Delpino, abangan ang Pampanga Pradera sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Ako si Jasper Miras, abangan ang Laguna Dash Lab, EOS Construction, Sinag Liga Asia. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! Ako si Romel David, para sa Sinag Lakas 40. Ikabang ka? It's time to dominate!
with its built-in high prioritization feature, charged into battle with low latency. Yes! Get into the race with low jitter. Yes! Apply for a Game Changer plan now and experience great gaming with FiberX. Ako si Parley Dimla. Abangan ang Team Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia. Ako si Roddy Santos para sa Sinag Lakas 40. Game na! Determinasyon, sipag, puso, pangarap ang puhunan, talento ang labanan, umaatikabong bakbakan. Mga laro ay tutukan. Game na! Ako si Ronald Tubid, Sinag Lakas 40. Laban ka? Ako si Richie Melesio para sa Sinag Lakas 40. Laban ka? Maganda ang view. May libre kang kape. Walang problema sa pagkain. May sarili kang mesa. Higit sa lahat, ang fresh mo pa. Walang MRT na kailangang habulin. Walang traffic na kailangang tisin. Kaya sige, tanggapin lang ang orders. Tanggapin lang ang bookings. Tanggapin lang ang racket. Kaya yan with Converge Home Base. For plans as low as 1,500 pesos per month, meron ka ng internet speed up to 200 Mbps. Make it big with Converge Home Base. Ako nga pala si Allen Andromina, player ng Terrafin Madrid. Inaanyahan ko kayo na panoorin ng Sinag Liga Asia. For sure, marami kayong masasaksihan na mga kabataan na sino-showcase yung talent nila and for sure mag-enjoy kayo. Tara, load na kayo. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet. Ako si Jason Diaz, abangan ang pagsinag ng Passion Sports Elite sa Sinag League Asia. Hello mga kasinag, Enzo Galarosa po ng Sinag Liga Asia at andito po tayo sa Barangay Tangos South in Navotas City para sa second installment ng Sinag Saya. Halina't subaybayan ang aming journey dito para magpasaya at mag-inspire ng mga kabataan dito sa Barangay Tangos.
bagay po ito kasi unang-una, yung mga ibang kabataan, yung mindset nila nasa basketball, hindi sa mga sugal, saan man bating bagay. Kaya ang pagbabasketball sport natin ay napakalaking bagay po. Matangkilik po natin ang paglalaro ng basketball, maiwasan po ang mga masasamang gawain para maging maganda patuloy na paglalaro. At yan po mga kasinag, dyan po nagtatapos ang ating ikalawang installment ng Sinag Saya dito sa Barangay Tangos, Navotas City. Tutok lang po kayo sa aming mga social media accounts at Sinag Liga Asia sa Facebook and Instagram kung saang barangay kami susunod na magpapasaya. Only here at Sinag Liga Asia. Ako si CJ Beautison. Abangan ang Team 1 Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si CJ Delpino, abangan ang Pampanga Pradera sa Sinag Liga Asia. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Ako si Jasper Miras. Abangan ang Laguna Dash Lab, EOS Construction, Sinag Liga Asia. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge FiberX Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge FiberX Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! Ako si Romel David, para sa Sinag Lakas 40. Ikabang ka? It's time to dominate! With its built-in high prioritization feature, charge into battle with low latency. Yes! And get into the race with low jitter. Yes! Apply for a Game Changer plan now and experience great gaming with FiberX. Ako si Parley Dimla. Abangan ang Team Luwid 1 Kapampangan sa Sinag Liga Asia.
Ako si Rodi Santos para sa Sinag Lakas 40. Game na! Determinasyon. Sipag. Puso. Pangarap ang puhunan. Talento ang labanan. Umaatikabong pagbatak. Mga laro ay tutukan. Game na! Ako si Ronald Tubid, Sinag Lakas 40. Laban ka? to 43, a 3-point lead for the number 2 seeded NBS Slashers versus the number 7 seed Antipolo Pilgrims. Lead at the half dito sa ating quarterfinals round, and we will see some of those halftime highlights. You're still joined by Enzo Galarosa and Lordy Casajeros. And Lordy, what did you see sa panig ng parehong koponan? Let's start with the Slashers. Bakit sila lamang ng tatlo dito sa halftime? Para sa akin, itong NBS Slasher, mas agresibo sila sa depensa. Kaya mas maganda yung nilalaro nila this first half. At dito naman sa Pilgrim, nakikita ko sa kanila yung effort, nandun yung pagka-agresibo, pero kulang pa eh. Kailangan nila tapatan yung pagka-aggressive sa opensa at depensa nitong NBS para malamangan nila to this coming second half. Totoo. Tulad nga ng ginawa nila dun sa huling minuto ng second quarters. Makikita natin ang ating halftime stats powered by Converge FiberX. Lord, tingnan mo yung field goal percentage ng parehong koponan. Oo, masyadong malayo eh. Hindi nila matapatan. Katulad nito, kitang-kita natin 50%, 54% dito sa NBS at dito naman sa Pilgrim 36% na masyadong malayo, mababa. Totoo. At dito naman sa pass break points, medyo okay, nakakahabol yung Pilgrims. Dito sa points in the paint, okay din, medyo balanse. Etong free throw, pag-uusapan naman natin, di ba ito nga yung pinaka maganda dito sa Pilgrim kasi consistent sila sa free throw. Tama. At ito naman, free throw ng NBS, masyadong mababa. Kailangan nila itong i-improve. Parang magkabaliktad, no? Pero isang player talaga na nangibabaw. Lalong-lalo na sa panig dito ng NBS Slashers. Walang iba kundi si Marvin James Raimundo. 13 points, 2 assists, 2 rebounds na agad at the halftime. Yan yung sinasabi ko eh. Ibang-iba talaga itong bata to. Iba kasi umpisa pa lang, iba na yung mindset niya eh. Totoo. Nung nakausap ko siya, iba na yung sinasabi niya sa akin. Kaya di na ako magtataka na maganda ilalaro nitong bata to. Grabe. Can he lead his team to seal the deal at makabook ng ticket sa semifinals round natin dito? As makita natin leading scores for the Slashers. Raimundo leads all scores with 13. Kalilong with 9 and 8 for Mig Sahali and JC Fitalvero. Para naman dito sa panig ng Antipolo Pilgrims, Mapua leads them with 12. Nat Manarang with 9 and Aldrin Gubot and Evan Cerneo with 6 points off the bench. So good sign para sa kanila na yung Cerneo at yung Gubot off the bench. 12 points combined. So, improvement kumpara nung sa last game nila. 17 points off the bench nga lang. Itong Yun yung maganda. Medyo naladagdagan yung pyesa nitong Pilgrim. Oo. Pero ito nga yung third quarter na laging pumuputok ang Antipolo Pilgrims as nearly got a stop there. Ilustrisimo to JC. Runs to the three-point line. Knocks it down from the corner. Ito na siya. Playoff talaga. Iba na lumaro itong Fitalvero. Talagang pinaparamdam niya na. And speaking, ito si Baby Green. Nandito na ulit. Ginamit na ulit ni Coach Britt. Baby Green na. Pero isa sa mga makakatulong talaga to dito para sa NBS. Totoo. At isa sa mga magpapahirap dito naman sa Pilgrim. Tinan mo yung paso na yun ni Raimundo. Di ba? Pangatlong assist na niya. Barwelo. Easy layup underneath. 5-0 run ulit panimula dito sa first half. Parang yung ginawa nila ng first quarter, di ba? 5-0 ginawa. Pero good shot right there by DJ Triste. Patingin ako eh. Bana ang ngiti eh. Siyempre, proud yan. Tinatago lang ni Kuya Dowie. Ito na si Baby Green. Kita mo naman. Grabe.
Hindi na kinaya. Hinawakan na lang ni Antonio. Oo. Tingnan natin yung no-look pass for the assist of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop. Good pass right there galing dito kay MJ Raimundo papunta kay Joshua Baruelo. Alam mo kung anong tawag ni Coach Leo sa mga pasang gano'n? Ano? Dead mapas, bata. Dead mapas. Coach, mga linya mo. So yun, narinig ko na yun. Nung nakasama ko siya sa panel. Mga ganun mga terms ni Coach Leo is Triste misses from the outside. Manarang gets it back. DJ, floater short pa rin. Good effort para dito sa mga Pilgrim. Kitang-kita mo na pinaglalaban din talaga nila itong nakaunting hinahabol nila. Ayun, depensa Triste on the run. Gives it to Kurt with 12 points in the first half. Make that 14 now in the game. Alam mo yung naging problema ni Ilustrisimo dito? Dahil matagal siya naupo, medyo tinitimbang niya pa kung ano yung gagawin niya kasi hindi siya makasabay eh. Kita mo, panira na eh. Sa elimination, tinitira niya na yung mga elbow jumper na yun eh. Ngayon, pinasa niya. Turnover. Nanlamig, no? As ito, another stop by Antipolo. Down by 3 sila. Eto na ba yung third quarter run nila, no, Lordy? Feeling ko, didikit talaga to. Oo. Mapua. Reads the defense. Gives it to our cutting Triste. Gives it to Antonio. Three-pointer. Tie the game. Lumabas nga lang. So, lead stays at 3 for NBS. Open shot. Good shot para kay Antonio. Kita mo naman, iba na yung basketball ngayon, di ba? Iba na yung generation. Big man, tumira sa tres, di ba? Yung guardia yung nag-set up. Normally, other way around dati, di ba? Yung panahon mo dati, di ba? Ganyan, Lordy. Yung mga big man yung binibigyan sa ilalim. Kick out sa mga shooter kagaya ni Lordy Casajeros. Gilid-gilid. Kita mo yung Raimundo dito. Pumoste, ha? Oo. Dahil alam niya, advantage siya sa mga small man dito sa Pilgrim, kaya pinopostehan niya. At kita mo, naka-out, 4 out. Naka-4 out yung NBS. Binibigay nila talaga dito kay Raimundo tong opensa. Yun nga sabi mo, di ba? 4 out. Pero gwardiya, yung nasa loob, yung nag-iisang tao sa loob, gwardiya eh. Ibang-iba na talagang generation ngayon, di ba? Yung positionless basketball kung tawagin. Pero, para sa'yo, Lordy, ito ang interesting coming from a pro player. Meron ka bang naiisip na player na pwedeng kakampi mo noon, pwedeng kakampi mo ngayon, or naging kasama mo sa UE, na tingin mo kung naglaro siya sa generation na to, positionless basketball, magsasucceed siya compared to nung panahon ninyo dati, nung prime niya? Meron ka ba naiisip na player? Meron. Sino? Yung dati naming player na si Dan Alberto. Sa UE yun, di ba? Oo, sa UE. Ano yun eh, positionless lahat. Kaya pwede niyan laruin yung mga point guard, shooting guard, press. Pero yung height niya, maliit lang siya. Pero kumbaga kung dito mo siya ilalagay mga panahon na ganito, mas magaling pa siya dito sa Raimundo. Opo. Pero pinakitaan ka. Karinig ka ata eh. Nung panahon na yun. Iba na ngayon, Raimundo time na ngayon. Oo. Nakita ko gumano, no? Parang tinignan ka eh, Raimundo time na eh. Nag-coin ka bigla, Raimundo time. Finally, after 3 attempts ng bank shot, nakashoot na rin ang Antipolo off the glass. At kita mo lamang, 4 lang. Oo. Ganyan ang Antipolo eh. Yung ano lang sila, keep in step lang. Parang okay, 4, 5 points lang. Mamaya-maya, mag-iinit yan bigla eh. Eto na ba? Yun yung tanong. Eto na ba kaya yung run nila? Triste all the way to the basket. Kita mo itong si Ilustrisimo dahil ang tagal niya naupo, pagtira niya ng elbow jumper, walang kumpiyansa eh. Malamig pa, no? Actually, di pa nga, kumpara mo yung pawis niya sa pawis ng mga kampi niyo, hindi pa ganun ka, yung, alam mong nanlamig pa eh. Kagaya niya, no? Malakas pa yung tira. Buti na lang. Yung nangingibabaw na Joshua Baruelo nandun. Yan yung sinasabi ko. Kasi itong si Ilustrisimo, dapat bigyan mo siya ng mahabang oras eh. Painitin niya yung sarili niya. Parang diesel. Oo, pero kagandahan naman dito kay Ilustrisimo dahil kahit di siya makashoot, depensa naman ang depensa ng bata. Totoo. Gubot knocks down the jumper
So Gubot now in double figures, 10 points na si Aldrin Gubot. Ito yung mga bench player ni Coach MS. Oo. Uy, kita mo yung paso ng Illustrissimo, nakaupo. Good defense para dito kay Mapua. Kita mo, ang lead niya. Binantay niya si Ferrer. Oo. At na-stop niya. Oh, look at that. Leaping battle between Raimundo and Antonio. Ito, Raimundo. May buwelo. Good pass. Petalvero, couldn't knock it down. Kita mo yung Raimundo, gaano kalaking spaso na carve out niya sa pag-box out na yun. Take note, dalawa yung naka-box out sa kanya doon. Grabe. Sabi mo nga, di ba, Raimundo time ngayon. Itong nakikita mo, syempre, kakatapos na ng PBA draft. Ganyan yung mga hinahanap ng mga coaches sa draft, di ba? Yung mga ganyan eh. Role player. Oo. Na pwedeng maging star player, di ba? Potential na andun. Kalilong. Ang kagandahan kasi dito kay Raimundo, sabi ko nga sa'yo, hindi siya nag-iisip ng iba eh. Totoo. Talagang dadaanin niya sa effort, depensa lang eh. Eh, may depensa. Yung opensa, bumabalik at bumabalik lang din sa kanya. Talagang nagbabayad din talaga eh. Kung ano yung gawin niya sa depensa, tama yung opensa, dumadating na lang kagad sa kanya. Totoo. Good pass. Sayang, no? Hindi lang nakuha. It's Raimundo. What a pass! Banatikla couldn't catch it cleanly. Ikaw na malaki. Banatikla. Grabe, jumbo. Ang laki, no? Kita mo na. Talagang pinagpag si Mapua eh. Hindi mo na may papagpag yan. Ang late niya, talahati niya lang. Good pass! Ang ganda ng pasa. Triste. Perfect. Yan yung mga perfect na two-man game. Oo. 1-2 dribble, pag tama sa screen, pag nakita niya nag-switch or nag-show, pasa, packet pass. And eto na, Lordy, 2-point lead na lang, hinahabol dito. And yun nga lang, may foul. Kay Triste trying to prevent itong si Raimundo from sealing him sa ilalim. Pero, eto yung ginagawa niya. Sabi mo, perfect two-man game ang ating power play of the quarter brought to you by Converge FiberX. Experience better with Converge. Ganda ng connection. Parang Converge lang. Good read. Oo. Yung offensive foul pala yung kay Raimundo, hindi pala siya kay Triste. Offensive foul ba? Hindi ba 3 seconds? Ate, parang 3 seconds. Dalawa kasi pumito eh. Parang hindi ko rin nagulat din ako. Basta may pito. Oo. Triste trying to tie the game dito. Nasa free throw line ulit si DJ. Tingnan natin ulit. Atake na yun, no? 3 ang dinaanan niya. Ano mo, kagandahan dito sa Triste, talagang agresibo siya sa opensa. Ginagawa niya ng paraan. Talagang pinipilit niyang makatulong din sa team. Gusto niya iangat, gusto niya manalo. At kita-kita mo naman, isa lang ang lamang ng NBS. Totoo. And muntik na ba niya matay? Pero Antonio with a rebound. Antonio gives Antipolo their first lead of the game. Ito na, sinasabi mo. Ito na yung pinakwento mo sa akin na Pilgrim. Eh, wala na. Oo. Sa hali, Banatikla trying to use his muscle. Oh, what a block! Oh, foul on Gubot. Sabi niya po. Kalang bola na. Pero, siyempre, may mga eagle eye tayo ng referee dyan. Tingnan mo yung hook shot na yun ni Antonio against the taller MJ Banatikla. So, Medwin gives etong Antipolo ang unang-unang kalamangan nila, Lordy, sa larong ito, ha? Oo, at dire-diretso ba nila to? Totoo. Speaking of, diretso tayo muna kay Sarah Terchman for her update on the third period. Sarah, what do you have for us? From NBS, Lashers head coach Breed na medyo na-distract ang kanilang mga players. Kaya ni-remind niya during the halftime break na mental ang pinakamahirap na kalaban. Kaya kailangan nila mag-focus and kinonect din nila ang kanilang mga lapses at hindi pwedeng mag-relax for them to win the game. Back to you, Lordy and Enzo. Thank you so much, Sarah. Parang nagulat ako sa pagbato niya. Walang ano eh. Nangyari? Bago to. Ah, okay. Yun naman pala. Second game, kain kayo. Mamaya na. Eto Volante. Fires, misses the 3. Here comes Illustrissimo bringing down the ball. Again, malamig pa talaga. Mukhang
walang gasolina, mukhang gas ang nailagay dito, hindi diesel. Pero good block right there by Yuri De Guzman at napalastas pa doon si Joshua Bulante. At regarding dito sa report ni Sarah Terjman, mental talagang mahirap kalaban. Totoo yan sinabi. Totoo yung report niya. Yan talaga yung pinakamahirap sa lahat. Ang galing mo physical, pero kung ang mental mo hindi prepare, tama. Wala din. Sabi mo nga, di ba, sa top ng coverage natin, mindset, di ba? Parang, ang ganda nung yung report ni Sarah, tapos sinabi mo ng top ng coverage, nag-link Bagay kayo ni Sarah, no, Lordy? Siyempre. Hindi kami tao. Bagay kayo. Ano yun? Sa commercial yun, di ba? Sa commercial ko narinig yun. Ito, tie game tayo at 59. Antipolo with again another third quarter storm. Signature nila tong third quarter. Coach Ernest, binalik si Kililan and Jimwell Laksamana. Iverson way out of his range. Joshua, naiwanan ng bahagya siya sa hali. Evan can hit that jumper! Ito na yata, dire-diretso natin ang Pilgrim dito. Oo. Medyo nabago na naman ang pwesto ni Coach Britt dito. Naka-ano na sit-up straight na Oo. Di na tayo naman yung nakaganon. Oo nga. Migs, look at the dash with Petros, step back. Three-pointer. 4 shot. Oo. Masyado niyang binigay sa sarili niya yung bola. Hindi katulad nung kanina na na-involve yung mga teammate niya. Gumaganda na kasi din depensa ng Antipolo. No? Parang binaliktad nila yung laro eh. Laksamana, Tubulante, open look. Joshua misfires. Kita mo, nagliliparan na yung mga player. Liliparan, nagtutumbahan. No? Yung physicality of the playoffs eh. Isa pa, di ba? Another one. Pero mga ganda din sa referee natin, hinahayaan maglaro yung mga bata. Oo. Alam nila eh, playoffs eh. Iba yung physicality sa playoffs eh. Good pass. Bulante keeps his pivot. Short nga lang. Wala na siya mapasahan doon eh. Wala na siya mapasahan, kaya sa ring niya na lang pinasa. So Sahali gets whistled for a holding foul on the rebound action. So bola magme-maintain dito sa Antipolo Pilgrims. Nakita natin kanina Coach KDP. Of course, parang not feeling well siguro si Coach Ernest kasi naka-face mask, di ba? Uso ngayon yung ganun eh. Pero present naman as Cerneo. In and out. Yung jumper niya doon. At ito, dito na naman itong Raimundo. Uminom lang ng tubig. Pasok na naman. Uminom lang ng tubig. Nagpunos lang ata ng pawis eh. Oo. Saglit na saglit lang eh. Kailangan talaga si Raimundo. Tingnan mo ba naman yung quality ng tira na nagawa niya? Diba? Pero look at that. Petros with the rebound. Bulante to Laksamana. Jimwell gives it to Iverson. Back to Laksamana. One dribble, pull up. Petros couldn't grab the offensive rebound. At dyan, magtatapos yung third quarter natin. Another third quarter storm galing sa Antipolo Pilgrims, Lordy. Yung sinasabi mo nga na magaling sa third quarter to Pilgrim at pinatunayan naman nila. Kitang-kita naman natin sa mga highlights itong si DJ Triste. Oo. Pero ito yung tres kanina ni Petalvero talagang doon siya pumunta eh. Hindi siya ayaw niya ng dos eh, tres. Pero itong NBS Slashers, one possession game lang to. 2-point lead lang to entering the fourth. Marami pang oras at wala pang sure na panalo dito na Lordy. Oo naman. Pero ang kagandahan dito, hindi nagkakalayo. Dikitan lang ang laban. Oo, kaya ang tanong dito, makaupo na ba ang NBS Slashers sa semifinal round? Or will Antipolo force a do or die rubber match dito? Malalaman po natin yan sa pagbabalik natin for the fourth and final quarter of this quarterfinal match between the NBS Slashers versus the Antipolo Pilgrims Leap. The fastest growing fiber internet got even faster. Again, dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that,
No new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, dinoble pa! This 2023 Sinag Liga Asia is brought to you by Kaito Cement, the official cement partner of Sinag Liga Asia. Of course, Excel Bon, our official tile adhesive partner dito sa Sinag Liga Asia. Entering the fourth and final period, itong NBS Slashers are down by 2 points after being up by 3 kanina ng halftime, no? Parang +1 na nangyari. Hindi, +4. Hindi, ano ba? 5, kasi 3. Di marunong mag-mat, eh, no? Paghahalataan, eh. Kung kasama ko si Coach Leo, sasabihin niyan, anong course mo? Sinabi ko course ko, kaya hindi ka marunong mag-mat. Ayun. Yun ang sinasabi ni Coach Leo sa akin. Antonio, look at Petros, pero no, inaagaw parang candy ni Roldan, ha? Bagay na bagay sa yung number niya kay Petros, no? Rodman. Rodman, eh. And yung Rodman, number, ano kaya, kumbaga sa mga idol ko, si Rodman yung number 2. Sino number 1? Number 1, Kobe. Kobe, of course. Pero, yun nga, yung Rodman, idol na idol yan din ni Coach Pancho Alfonso na, speaking of which, nasa DWIZ radio show siya together with Ernest Leo Hernandez. May interview siya si Coach Pancho, nire-represent ng Sinag Liga Asia together with Coach Eric Quintana, ang ating international representative dito sa Sinag Liga Asia. Pero Medwin Antonio, grabe naman yung galaw na yun, no? Nagpapakilalang mabuti din. Oo. Ito na yung sinasabi ko, nagtutulong-tulong na itong Pilgrim. Talagang binibigyan nila ng importansya ang bawat isa. Kita mo naman, kahit sino ma-open, ball nila, binibigay nila yung bola. Oo. Sinong open, sige lang, bigyan mo lang ng kumpiyansa, tira lang. Totoo. Yun nga eh. Gusto pang i-extend itong Antipolo Pilgrims yung serye, di ba? Mag-force ng do or die dito. Tingnan mo ba naman yung effort ng Antonio? Ito mo, sila nag-free throw. Siya pa naka-rebound. At yung Petros, hindi lang mahawakan ng maayos yung bola, pero andun yung effort, eh. Dito sa, itong nakikita ko, itong third quarter at paumpisa ng fourth quarter, parang gustong-gusto talagang manalo ng Pilgrim. Ayaw nila ibigay sa NBS. Oo. Pero siyempre, itong Raimundo hindi papayag. Hindi papayag ang bata ko. Grabe. Bata ako talaga. Oo. Grabe. Ibang klase. Tama ba naman yung pagpag nung paggamit ng balikan para pagpagin yung defender, di ba? At big man yung pinagpag niya. Oo. Yun nga lang. Sumobra naman yung pagpagpag doon ni Antonio. Lusot na, hinabol niya pa eh. Mm-hmm. Sayang. Para sa'yo ba, yung mga ganyang screen, sino may kasalanan? Makita natin, si Tiger, si Coach Kim De Pedro. Sipin mo yun. Pero yun nga, sino may kasalanan minsan? Kasi sinasabi, yung gagamit na screen, dinadaan na agad kahit hindi pa nakaset. Sino minsan? Yung nangyari na yun, ano lang naman yun eh. Sa screen talaga. Tapos na eh. Tapos na yung screen eh. Kumbaga, lusot na yung may hawak ng bola. Hinabol pa ng may habol pa, no? Kumbaga, okay na. Good screen na. Kaso lang, nag-extra. May pabaon ang tinatawag dyan, di ba? Nakakamisin niya yung bata kan, pabaon. Ngayon, tayo na nagbabaon sa sarili natin. Totoo. Petros! Sayang. Kita mo naman, mismatch si Zeus Sahali bumabox out kay Medwin Antonio. Wala na siya nagawa, kundi akapin na lang eh. Pero ang pinakamagandang effort doon yung kay Petros. Oo. At limited minutes siya ngayon. For the first time sa karir niya sa Sinag Liga Asia, limited minutes siya dahil ang ganda nung nilalaro ng Petros, nung Evan Cerneo kanina. Tsaka ni Gubot. Pero ngayon, pinapakita niya na kahit konting minuto lang, kaya niya mag-produce as Antonio in and out and back in again. One hand, bata. Wakali, bata. Grabe. Pang klase. Parang, alam mo yung mga sa time zone. World of Fun. Bakit Petros? Agaw Petros layup. Sobra lang. Nang hinayang siya. Parang weak hand niya yung kaliwa. Oo. Hard foul ang binigay nito ni Nat Manarang kay Joshua Baruelo.
Para sa akin, smart foul yung ginawa ni Marmelo na yun. Kasi, ni Manarang. Kasi, alam niya, easy 2 points na eh. Pahirapan na lang muna kita, Marmelo ha. Bigyan ka sila ng dalawang free throw. Kaya, tingnan natin dito. Playoff foul, dalawa sila actually. Pero, siyempre, also playing the percentage dahil nga hirap ang NBA Slashes ngayong araw sa free throw line, di ba? So, para sa akin, smart foul yun para dito kay Manarang. Coming from, like I said, one of the best defenders in the country. May mga ganun, di ba? Mga Kita mo yun? At yan yung sinasabi ko, imbis na dapat easy 2 points mabigay ni Manarang kanina, ginawa niya pinadahan niya sa free throw at 1 point lang. 1 point lang. May ganun talaga yung mga haka-shot. No? May mga coaches siguro na nagsasabi sa'yo, siyempre, ikaw defender ka, na pinaglalaroan niyo yung percentage ng player, di ba? May ganun talaga. Katulad namin mga player, kumbaga tendencies ng mga player, dapat alam mo rin yan eh. Hindi lang basta maglalaro ka. Pagpasok mo sa court, alam mo dapat yung tendency ng mga player. Katulad ni Petal, or speaking, kunyari, ito si Petalbero. Alam mo, shooter siya, 3 points. Siyempre, mo kung bigay sa kanya yung 3 points, patakihin mo na lang siya. Di ba? Totoo. Dapat ganyan, alam mo yan mga ganyang bagay eh. Itong mga batang to, habang maaga, nalalaman na nilang agad kung ano yung mga dapat nilang gawin sa loob ng court. Totoo. Pero, paano mo naman babantayan ang mga ganyang player, MJ Raimundo? Itong Raimundo na to, ito yung dapat nilang bantayan talaga at tuunan ng pansin. Kita mo naman. Ang bilis ng first step for the drive of the quarter, brought to you by Photon, our official mobility partner. Kayang-kaya sa Photon. Kayang-kaya ni MJ Raimundo, and it puts the Slashers back up by 166-65. Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Ako si Richie Milencio para sa Sinag Lakas 40. Laban ka? Sinag Lakas 40, magkakaroon tayo ng dalawang divisions dyan, ang Open Division and Executives Division. If interested po kayong sumali sa liga na to, contact nyo po ang dalawang numero dyan sa screen or email nyo po kami sa sinagasiasports@gmail.com. As you can see, our chairman, Sir Rocky Chan, and our president and CEO, Boss Ray Alaw, right there in attendance. At binabantayan ang mga kilos natin kung nagtatrabaho daw ba tayo. Sabi nga ni Rowie. Loko-loko talaga si Rowie. Well, actually tayo parang dito pag nakaupo tayo sa panel, parang hindi trabaho eh. Nag-i-enjoy tayo, di ba? Parang hindi nga trabaho ito eh. Pero kagaya ng mga fans natin, mga kasinag natin na nag-i-enjoy sa laro natin, kay Miko, Lizel Pangan, kay Princess, kay Prince, kay Empress, tsaka kay Via, galing yan sa assistant coach ng Antipolo Pilgrims na si Coach Jonel Gonzon. Happy watching po sa inyo. Mga taga-Antipolo siguro, mga Antipolo faithful, di ba? Mga nagdadasal na magkaroon pa ng do or die itong Antipolo Pilgrims. Ito, 3-point lead. At bumalik si Coach Britt sa kanyang posisyon. Oo, posisyon. Kanina, nakaganon eh. Nakaharap eh. Kasi nga, lamang na sila ng tatlo dito. Kanina, nakaganon. Pero kaganda, ayan na, tumayo na si Coach Britt. Yan na yung sinasabi ko. Yan na, sinasabi ko pag tumayo yan. Petros with the effort. Antonio puts in a block right there, pero foul. Effort, no, Lordy. Dinadaan ng Antipolo sa effort. Yan nga yung sinasabi ko sa iyo, Enzo. Yan yung ipapanalo ng Pilgrim, yung effort nila. Oo. Parang ano lang yan eh. Ito siguro, wala na ako sigurong pinakamagandang. Pero bago muna yan. Sakto. Bigyan muna natin kay Sarah Turchman for her 4th and final quarter report. Sarah, ano meron?
From Antipolo Pilgrim Sleep, Assistant Coach Kim, na ayusin ang laro lalo na't nakakahabol na sila. Maging consistent and communication sa loob para maganda ang depensa. Just give their best in today's game. Back to you, Lordy and Enzo. Yan, binalik na niya. Pero thank you so much, Sarah. And speaking of, isa din dun sa mga sinasabi ni Sarah is effort din naman talaga, di ba? Parang manliligaw ka, di ba? Kailangan mo ng effort. Manliligaw, manunuyo ka. Effort talaga kailangan, di ba? Parang effort mo para makuha ang ganyang kagandang courtside, di ba? Oo naman. Pusuan mo. Shipping. Grabe. Mamaya nga second game din, sabihin ko rin kaya. Tanungin ko naman si Allen. In and out nga lang for Illustrissimo. Talagang malamig na malamig talaga to si Illustrissimo. Talagang, kumbaga sa nag-i-yellow yung mga kamay niya. Hindi nagbabaga. Kanina, actually, nagkaroon siya ng layup. Tutok na layup. Pag niluwa ng ring, pag tumingin na lang siya sa ring. Parang kay Russell Westbrook, di ba? Ito, Petros again. Taps it to a green shirt. Grabe effort nitong to. Asa lang yun, na-disgrasya lang doon. May magnet kay Raymundo. Ang ganda ng depensa ni Mapua doon. Back and forth we go. Yan ang kailangan nila, yung mag-i-stop dito kay Raymundo. At si Mapua ata. Inasawa, no? Oo, kita mo naman yung depensa ni Mapua doon. Inagawa niya harap-harapan si Raymundo. Good screen. Three-step, puts it up and in! Tinago sa chan yung bola. Grabe. Sabi nga ni Coach Leo, ginamitan ng Pilita Corrales. Old school na old school, ha? Yan nga ang ating move of the quarter brought to you by Kaito Cement, our official cement partner. The William Triste Jr. puts the Pilgrims back up by 1 dito. 69-68 with 5 minutes and 16 seconds remaining in this ball game. Sobrang bilis ba? Yan ang bilis ng FiberX. Yan ang internet. Ako si Ronald Tubid, Sinag Glass 40. Laban ka? Ito po, mga kasinag, ang aming playoff picture, Lord. Yung makikita nga natin, di ba? Yung top 4 may twice to beat, kagaya nga nasabi mo. Oo. Yung top 4 natin, may twice to beat advantage sila dito sa playoffs natin. At ito naman 5, 6, 7, 8. Ito yung mga play-in na kailangan nilang manalo ng 2 beses para makapasok sila dito sa semifinals. Oo. Kaya nga, napaka-crucial para dito sa Antipolo, Castle Rising Suns, sa LDG San Pedro, di ba? Yung mga... At saka sa Datslav X Eos Construction na manalo. Pero alam mo ba, Enzo, sa lahat ng paglalaruan mo ng playoffs, kung ikaw man yung nasa 5, 6, 7, 8, ito yung pinakamagandang challenge sa'yo. Oo. Kasi alam mo kung bakit? Pagdating naman sa playoffs, diba, lahat agresibo, lahat gusto lumaban. Pero mas masarap manalo ng 2 beses dun sa mga nasa top 4 na team na yun. Totoo. Upset nga kung tawagin, di ba? At ito yung pinakapakita ng Pilgrim dito. Totoo. Bulante, again, yung 3-point shooting lang nila, nagiging Achilles heel nila. Pero yung effort na andyan na para dito sa Pilgrims. 100% effort lang yung ginagamit ito. Good defense naman. Galing dito kay Illustrissimo. Raymundo. To Fet Alvero. 3-pointer. JC in and out. Bulante. Good box out. Malamig. Oo. Medyo matagal din na upo si Fet Alvero, no? Simula third quarter, eh. Triste against JC. DJ. And that's a clear offensive foul galing dito kay Iverson Petros. Hindi, may pabaon din. Bewang naman. Kanina kay Antonio, balikat. Kay Petros naman, bewang. Oo. Binuuni. Karaniwan naman kasi talaga ng mga offensive ball sa screen, yung hahabulin mo ng puwet, Totoo. bewang. At ngayon, nakaupo tuloy ngayon si Petros. Oo. Isa sa mga nagbibigay ng energy dito sa sa Pilgrim. At ito na nga, si Illustrissimo, nabutas na niya ngayon ng ring. And
Pwede bang yun na yung maging fan starter sa kanya, di ba? Pwede, pwede. Ito Mapua, the floater puts it up and in! Plus a foul! The small guy. Pero malaking puso, di ba? Oo. Pinakita niya na hindi ako maliit dito, malaki ang puso ko. Grabe. Kita-kita. Hindi mo naman sino inatake. Illustrissimo din, no? Oo. Gulat si Illustrissimo, hindi na nakatalon. Alam mo, gusto ko yung tira na yon. Isa lang hindi ko nagustuhan eh. Ano? Walang angas pagkatapos eh. Dapat kung ako yan. Eh, alam Cardona, ano height mo? Diba? Ayun, convert pa yung 3-point play. Eh, hindi niya pinapakita niya na lang sa laro kung Oo. gaano siya kaangas. Oo. So yan, Mapua talaga siya yung nagli-lead ng way para sa Antipolo, no? Sila ni Triste. Oo, tsaka to si Antonio. Raimundo. Nawala sa kanya yung bola. So yung Mapua talaga eh. Offense, defense ang ginagawa niya. Oo. Parang binawian tong si Raimundo, ah. Siya yung nagli-lead talaga dito sa Pilgrim. Ganda ng bakbakan sa ilalim. Antonio tsaka Illustrissimo, ah. Oo. Foul. Foul. Hindi mo na kailangan magreklamo. Meron ka ng penalty pa sila. Oo. Malaking bagay yan. Bad foul. So, magto-2 free throws dito si Ryzen Kililan as Nate Manarang troops back in for Joshua Bulante at may pahabol na shoutout. Of course, isa sa mga naging FD floor director natin dito sa Sinag Liga Asia, the one and only Derek Boyet. Derek Boyet, happy watching sa'yo. Ingat daw tayo. Happy Sunday. Happy Sunday din siyempre, Derek Boyet. Ito na, kitang-kita ko na. Nagtutuloy-tuloy na yung effort talaga dito ng Pilgrim. Oo. At namumblema na ngayon itong si Coach Britt Roma. Dahil sa depensa nitong Pilgrim, kita mo, half court, nakaasawa na kaagad. Totoo. At tingnan mo itong matchup na ito, Mapua versus Raimundo. Diba? Wow! Raimundo, pinagpag si Mapua but he still can't make a shot. Kalilong, jumper, wala pa rin. Tingnan mo yung Raimundo, hindi makashoot. Pero yung gusto niyang makuha yung bola, ibang klase. Dahil gusto niyang manalo. Oo. Kita mo naman kung sino kabaksautan niya doon, si Antonio. Antonio. Tsaka may Mapua pa dun sa kanan niya, di ba? Oo. Grabe. Yung puso nitong Raimundo, no? Mr. Superman nga eh. Yes. Although may magagalit kapag binigyan natin Superman. Bakit? Policarpio. Superman din ba siya? Oh, sino na Hindi, Superboy na lang to. Actually, may naaalala akong player sa kanya. Sino? JL De Los Santos. Ay, oo. Diba? And JRU din si JL De Los Santos, diba? Who got drafted by Converge Fiber Xer sa PBA recently, diba? Totoo. Kung ganyan naging ni JL De Los Santos, diba? Parang JL nga. Na nakatapat mo. Hindi. Naging kakampi mo pala. Yan, Oo. Alam mo ba, ito lang pakwento ko lang. JL De Los Santos, nagpunta yan dito sa Bulacan sa team namin. Late na yan sila eh. Tatlong JRU boys yan pumasok sa amin. Si Miranda. JL, si Miranda at saka si... May isa pa eh. Kalimutan. Yung... Amores. Amores, yan. Ngayon, nakita ko tong Amores. Siyempre, kinausap ko siya. Tapos itong si Miranda, tahimik, taga-tondo naman yan eh, si Miranda. Ito si JL, nakita ko parang ang sarap depensahan. Alam mo yung dinipensahan ko siya, binigyan mo, pero walang reaksyon. Parang Raimundo, yung parang hindi siya babawi. Sabi ko, ay gusto ko tong batang to. Grabe, no? Hanggang sa yun, naging close na kami, okay kami. Well, kaya nga siya, kinuha nila Coach Aldin sa draft, diba? Si JL De Los Santos. Napaka-talented din. Binigyan namin siya ni Coach Pancho na parang Scotty Thompson-like yung laruan, yung effort, yung numbers. And ganun na nakikita ko kay Raimundo eh. For sure, ito final year na kasi ito ni JL. Sure na yun kasi na-draft siya ng PBA. Meron, mga JRU fans dyan, meron pa kayong isang JL De Los Santos na nangangala ng MJ Raimundo dito. Hindi na John Luis De Los Santos ang pangalan. Marvin James Raimundo na ang aasahan nyo dyan sa JRU. Susunod na JL. Oo. Grabe, di ba? Yung talent ng mga bata ngayon, ibang klase. Tsaka yung tapang ng Raimundo, iba din eh. JL din. JL nga datingan, pati tagdig. At saka yung Ay, sayang sayang na, nag-agawan sila. Pero dito pa mas impressive ako
yung gas tank niya, yung hindi siya napapagod. Oo, tingnan mo naman, pinainom na ng tubig ni Oo. Coach Britt. Yung pasok agad. Yung energy niya sa simula sa jump ball hanggang dulo ng fourth quarter, ganun pa rin eh. Kasi nga, playoffs eh. Oo. Hindi mo basta-basta pwedeng bitawan. Bigay todo siya eh. Oo, Lalo na down sila. Oh, isa pa sa mga natandaan ko, sinabi sa akin ni Raymundo kanina na ang bola parang kapamilya na daw niya yan. Hindi daw niya basta-basta bibitawan yan. Ay, grabe. Ibibigay kahit kanino. Grabe, pero gubot. Mintis nga lang, tinan mo yung illustration mo. Grabe si Baby Green. Yun talaga, Draymond Green itsura niya doon. Raymundo puts it up. Still can't tie the basket, pero he has 2 chances to inch closer dito sa ating laro. Yan naman si Baby JL. Superboy. Superboy. Nice. Speaking of Superboy, siyempre, ito Junel Policarpio, good luck kasi September 30 na ang simula ng UAAP. Of course, Bomba UE para kay Lordy. Arriba Letran para kay Allen. Ani Molasal. Hindi, ano ako, go Uste ako. Ay, Uste ka ba? Go Uste ako eh. Sige nga, kung Uste ka, cheer mo nga yung Uste. Paano mo ganun ba chine-cheer yung Uste? Meron ng orason para hindi sila i-cheer mo. Bubulong ko na sa'yo mamaya. Meron ng orason para hindi sila i-cheer. Pero siyempre, silent supporter muna ako ngayon. Marinig ko na naman yung mga Bomba UE. Ayan. Kaya ni Kuya James Martinez. No? Oo naman. Ay! The sharpshooter. Yes. 71 points. Kita mo ba yun? Ibang klase. 10 na lang, Kobe Bryant na. Oo. Binitin pa niya eh. Oo. Pero tingnan natin dito. Speaking of 70, 2-point lead, 76-74. Gubo trying to keep it alive. Pero look at Petalvero. Ayaw din talagang magpatalo ng Petalvero. Kasi ito, Raymundo. First 3 points. Look! 1 out of 1 from the 3-point land. What a shot by MJ Raymundo to put his team back up by 1. Guys, wala akong masabi dito kay Raymundo. Talagang nagte-take charge na siya talaga dito sa ating fourth quarter. Talagang ayaw niyang bitawan itong team nila. Talagang ipaglalaban niya hanggang dulo. Totoo. Yan ang ating shot of the quarter brought to you by Finn Cotton, the official sneaker partner ng Sinag Liga Asia. And a 1-point lead for the Slashers dito, 77-76. 2 minutes exactly natitira sa ating laro. Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized quality printing. Makers of quality uniform. Ako si Romel David, para sa Sinag Lakas, 40. Ikabang ka? Back here inside the Bren Zigyao Convention Center. As, of course, this 2023 Sinag Liga Asia is sponsored by Sintite Construction Corporation. And of course, shout out to Sir Rosano Celis Tagala, the owner. And of course, Uncle Noodles Takam Salinamnam. Noodles? Sarap! Noodles, ah? Takam na. Linamnam pa. Gumagawa si Lordy ng promotion, ha? So, siguro tuwa lagi ang mga sponsor ng Sinag Liga Asia pag nakaupo ka. Oo naman, dapat sila matuwa. Sa'yo. Oo. Tsaka natutuwa rin kasi tayo sa kanila kasi sinusuportahan nila itong Sinag Liga Asia, ang pinakamagandang liga sa Asia. Oo, kita mo. Ang galing talaga ni Lordy eh. Ang galing eh. Antonio, trap, Manarang. Pinagpag si Migs, Medwin, jumper, no good, Nat keeps it alive. Nabitawan lang, fight for the loose ball. Welcome to Sinag Liga Asia Playoffs. Grabe. Kita nyo naman kung gaano yung mga effort nitong mga batang to. Playoffs na talaga yung atmosphere dito. Grabe. And possession arrow mapupunta sa NBS Slashers and Manarang looks shaken up ng konti sa after ng play na yun. Tingnan natin dito. Antonio missed an open jumper. Nabitawan lang ni Nat Manarang. Tingnan mo, bodies on the floor. 1, 2, 3, 4, 5 players nag-agawan para sa bola. Playoffs na nga, sabi nga ni Lordy, di ba? Oo.
Ito sa Hali. Ito na siguro yung closing 5 ng parehong koponan dito. Migs. Pero inaabangan ko bumalik dito yung Petros. Petros, no? Oo. Oh, sayang yun for Migs. Kita mo kahit siya nagulat na niluwa ng ring eh. Grabe, bilis, no? Oo. Jason Castro. Totoo. Pero ito yung situation, Lordy, 0 out of 4 si Migs Sahali sa free throw line ngayong hapon. Oo. Tapos yun yung layup kanina. Sayang lang eh. Pero tingnan natin dahil nga 0 out of 4 siya from the free throw line. 0 out of 5 na. Ito na yung pinakamahalagang puntos na dapat nilang i-convert. Tong free throw. Ngayong last 2 minutes, mahalaga na to. And if you can read lips, mga kasi nakita nyo, sinabi ng kanyang mas batang kapatid, si Zusa Hali. Let's go, kuya. Oh, 4 for 6 from the free throw line. Anong nangyari? Anong nangyari? Lordy, please. Maging regular ka na dito. Sabi nga nila, kung enjoy lang natin kung anong ginagawa natin. Di ba? Kung napakanta ka. Napapakanta na ako dito kay Sahali kasi 0. 6, no? 0-6. Kailangan yung mga puntos na yun eh. Itong mga minutong to, dito siya kailangan. Totoo. Ito, Antonio. Saperegi 3. Tabingi nga lang. Look at Raimundo with a rebound. Monster rebound para kay Raimundo. Grabe. Sayang. Sinasabi ni Lustrissimo, wala daw. Pero tumama eh. Kitang-kita eh. Oo. Siyempre, sino ba naman player ang umamin? Totoo. Wala naman umamin eh. Pero ito mga referee na to, mga referee natin, of course, they're international referees. Sabi niya wala. Siguraduhin natin benefit of the doubt, di ba? Bibigyan nila ng benefit of the doubt. Titingnan yung instant replay system natin dito to check. Pero from our view, mukhang tumama eh. Pero sabi ko sa'yo, hindi lang referee ang mga eagle eye dito. Patay na rin ang mga cameraman natin. Tingnan natin. Tingnan natin yan, tinan mo. Tingnan natin. Yung galing pasa, regardless kung tumama o wala, di ba? Galing pasa, tumama doon kay Gubot, pero tumama pa rin kay Illustrissimo. Tamang-tama. Tamang-tama, bata. Oo. Pero benefit of the doubt na lang din binigay ng mga referee natin, di ba? Sa player ng NBS kay Illustrissimo. But sayang, golden opportunity na naman yun for NBS to hammer down this lead. So si Migs Sahali, pinaupo ulit. Matthew Calilong has been playing well in replacement of Migs Sahali. Pinasok in this final minute a different point guard for the finishing 5 ni Coach Brito Roma. Pinasok ni Coach Brito para i-pressure to si Mapua. Oo. Kita mo naman, parang mga toko. Yung pressure, tinan mo naman. Binibigay na pressure, di ba? Ito, Antonio to Triste. Ito yung mainit na mainit si Antonio. Nagkaharangan ng dalawang Pilgrims. DJ, jumper, puts it in! And he puts the Pilgrims up by 1! Yan ang sinasabi ko. Dinadaan sa effort ng mga Pilgrim, kaya ito, lamang sila ng isa. Grabe. Buzzer beater pa yun kasi yung shot clock. Literally, pag bitaw niya, ubos na eh. Umabot lang no, Lordy. Oo, hindi ko alam kung anong reaction ng tatay niya pagka-shoot na yun. Tinatago, nakatingin sa atin. Kinikilig. Pero grabe yung tira na yun ni DJ Triste. Dagger. Oo, 19 years old. Kaka-19 pa lang yan a few weeks ago, ha. Pero kita mo naman, buong-buo yung loob, di ba? Pero para sa akin, hindi pa tapos ang laban. Tama. Kasi 44.8 seconds, marami pang pwede mangyari. Ilang possession pa to? Pwede pa tong 4, pwede pa 3. At pwede rin pang gawin 5. Depende na sa kanila kung anong depensa, kung anong gagawin nila. Oo. Pero for sure, ito lang dito ako sure, ha. Antipolo, didepensahan. Ayan na! Lordy, split screen. DJ Senior and the William Senior and the William Triste Jr. The proud father. Si Kuya Dowie, nagkukunwari lang yan na seryoso sa trabaho. Pero sa loob niyan, proud na tatay yan sa kanyang anak. Kahit sino naman, magiging proud talaga. At kitang-kita naman natin yung jump shot na yan. Bantay sarado ni. Wala ka na magagawang much better defense, Good defense. Better offense. Yan. Grabe. 19 years old
sa mga ICCT fans dyan, be excited sa 15th season ng ISAA dahil you have a superstar in the making in DJ Triste. Ito. Enzo, kanino papatak ang bola? Raymundo to. Pero may nakikita akong pwede na i-expose dito, Lordy. Box Tingnan to. natin. Oo. Box. Tingnan natin, Popostehan nila. Yun nga. Hindi lang naibigay. Oo. Yun sana yung sasabihin ko kung pwede, yun yung mangyayari. Ito, Kalilong. Pulls up from the baseline! Right back at you! Smooth! Grabe. Smooth! Grabe! Binawian si Triste. Oo, ang ganda ng laban. Kita mo, sabi ko sa'yo eh. Oo. 44.8 seconds, ngayon naman 39.3 seconds. Ang dami pa talagang pwede mangyari. 5 seconds lang naahit sa oras, Ganun kabilis yung opensa na yon. At ang key doon, lahat nakatingin sa pag-poste ni Raymundo doon sa ilalim. Nagulat sila yung Kalilong yung titira. Yun talaga yung option na yun. Oo. Bigyan ng screen si Elustrissimo. Kasi mag-out sila lahat eh. Mag-pour out, mapupunta si Raymundo sa ilalim, poposte. Kaso lang, ang galing ng depensa ni Mapua. Dininay niya, napunta kay Kalilong yung bola. 2 dribble, smooth move, jump shot. Grabe. Bang! And yun yung sinasabi mo, diba? Yung depth neto, yung lalim ng bench ni Coach Britre Roma na kahit sinong ilagay mo, pwedeng mag-step up. Hindi nag-produce well in this fourth period yung Mixahali, not his usual numbers. Pasok niya, Matthew Kalilong na nagpo-produce, nag-deliver ng clutch jumper, di ba? Good decision para kay Coach Britre Roma. Oo. Iba mag-isip talaga yung Britre Roma. No? Siyempre, championship coach, one of the genius and brilliant minds in Philippine basketball history. At dito na natin sa screen natin, ayan Kalilong and Triste. Tingnan mo. Good defense na rin kay Triste. Jump shot. Grabe. Parang sexy shot, parang si John John Wilson. Di ba? Oo. Parang John Wilson. John Wilson, Oo. Isa lang inangat na numero, 11 si Kuya dyan 12 yan Pero tingnan natin ito. One timeout remaining for both of the teams dito. But let's see, 39.3 seconds. Where will the Pilgrims go? They go to Triste. Triste. There's a double pin down for Bulante. DJ attacks. Floater. Sobra lang. Big stop by the Slashers. One stop lang. Huwag pa-foul. Oo. Walang foul. May oras pa. Walang pa-foul. Kalilong. One stop lang. Raymundo. Nabitawan. Kayo ng bola. Sabi nila, NBS, and they're asking, the Pilgrims are asking for a replay right there. Are the referees gonna give it to them? They are. Sumisenyos ang referee natin. I-check daw. Kasi nakita ko parang tumama sa legs ni Raymundo eh. Oo. But after that ba, may tinamaan pa bang player, di ba? Wala. Tingnan natin dito sa IRS with Mahalaga 17 seconds. Mahalagang challenge. Good challenge para sa coach nitong Pilgrim. Oo, si Coach Kim De Pedro. Oo. Pero, ika mo nga, di ba? Welcome to Sinag Liga Asia Playoffs, di ba? First game pala natin to. Ganito na kagandahan. Ito, Raymundo, natapik. Tumama kay Antonio. Yun yung parang sa angulo natin kasi mukhang tumama kay Raymundo, pero from that angle ng camera, it looked like it hit Medwin Antonio's hand right there. Pero then again, sa angulo na yon, marami tayong angulo na pwedeng tingnan, di ba? So this could still go either way. But ito, our referees have made a decision. Ball remains dito sa NBS Slashers. Pero ito, Lordy, ang tanong ko sa'yo, 17 seconds, 11 seconds shot clock. Gagambol ka ba sa free throw shooting dito ng NBS at fumaul muna? Or try mo muna stop? Stop muna. Kasi may matitira pa naman 6 seconds Kailangan nila ng magandang depensa dito. Kung makakastil sila, maganda. Pero wag mo pa foul. No foul. Tingnan natin. Raymundo. Ito na nga sinasabi ko. There it is! Ito na nga sinasabi ko. Grabe! Welcome to Sinag Liga Asia Playoffs. Grabe. Ang ganda ng laban, pare. Oo. And game 1 pa lang to. May 3 pa pagkatapos nito. And Coach Ernest Alaw burns his final timeout. Pero ito ang situation, Lordy. 15.5 seconds. Saan sila mag-inbound? Pag full court, patay ang shot clock. Pag dito sa front court,
May 14 seconds pa sila at matitira pa ng 1.5 seconds ang NBS Slashers. Dito, tingnan natin yung crucial turnover na yun ni Kalilong. Ayun! Nahawakan ni Volante pero tumama pa kay Raymundo. And you can see, buti na lang na i-blur para hindi niya pumapasa anong sinabi ni MJ Raymundo dun. Pero, yun nga eh, kita mo yung hinayang niya eh. Regarding din sa tanong mo nga na kung full court o half court ba yung inbound, para sa akin, ibibigay ko na sa half court. Kasi pagka full court, double pressure eh. Pero pwede ka ma-backcourt, 8 seconds. Tama. Dito naman sa half court, set up ka na kagad ng play kasi ang iintindi mo na 14 seconds shot clock. Okay lang na may... Okay lang na may matira ng 1 second. Dahil madali na naman depensahan. Totoo. Okay. Tiwala na lang talaga sa depensa. Tagalan mo pa. May hina-heart ka ata. Ayun, tinanggal. Nung ako nag-heart, tinanggal, di ba? May hina-heart ako na nanonood ngayon. Ay, hindi pala nagtatrabaho yun. Ito na. Gusto kong tumayo. Tumayo tayo. Pwede. Kitang-kita natin kung ano yung mangyayari dito sa play na to. Last play na to. Pati ako na-excite eh. Napapop up ako eh. Oo. Teka lang, sa pantang ko, pwede ba pumasok? Bawal. Ay, hindi. Pag pumasok ka dyan sa court, hindi ka mate-technical. Di ba lang tech team na mate-technical. Pero si Dudong, i-escort ka pa pala. Ito, 15.5 seconds, may 14 seconds shot clock. Nakinig ata sa'yo, Antipolo. Kaya nga eh. Ito, Volante to inbound. Mapua. Triste has an open look, decides to hold it off. DJ against MJ. DJ, fly-by move. Triste short. Fight for the loose ball. Gubot, 1 second. Volante. Oh! And NBS books their ticket to the semifinal round. Ang ganda ng laban na to. Kitang-kita natin yung effort ng dalawang team, no? Oo. Grabe, nagtayuan yung balahibo ko doon sa last shot na yun. Ako rin yung effort, di ba? Grabe. The defense, yung scramble, and open look for Volante, di ba? Hindi lang doon. Open look din para kay Triste. Yung fly-by move na yun. Grabe. What a move. And kita mo, tuwan-tuwa si Coach Mike Manigo. Ito yung final shot. Gubot picks it up. Gusto niya itira pero nag-scramble. Volante had to fire. Diretso pero malakas lang ng konti. Sayang yun. That could have forced an do-or-die rubber match for the Pilgrims. But still, Lordy, alam ko ang moment na ito nasa Slashers. But still, nonetheless, hats off. Saludo po kami sa Antipolo Pilgrims team. Coach Ernest Alaw, team owner Cap Crisol Cate, Coach Kim De Pedro, and the rest of the players, the Antipolo Pilgrims. One hell of a season. Thank you so much for these memories. Grabe no, Lordy. What a game. Oo, para sa akin, credit to dun sa mga nag-effort talaga na katulad ni Tristan. Triste, Mapua, ito si Petros, Antonio. Ito yung mga bata na nagbigay talaga ng magandang laban para dito sa NBS. Totoo, kay Joshua Volante, Nathaniel Manarang, William Triste, Jimwell Laksamana, Evan Cerneo, Kurt Mapua, itong si Aldrin Gubot, sila Ryzen Kililan, Iverson Petros, of course, Coach Ernest Alaw, itong si Dominic Mulieno, and of course, Medwin Antonio, Coach Ernest, Coach Kim, Coach Jack, Coach Bernard, and the rest of the Antipolo Pilgrims and their team owner, Cap Crisol Cate. Thank you so much po sa pagsali. What a team. One of the youngest teams, di ba? Grabe. Hats off po kami. Saludo po kami sa inyo. Buong mga loob nitong mga batang to. Ang gagaling. Congratulations pa rin. Grabe. Para sa akin, pinahirapan nilang mabuti itong NBS. Hindi nila basta-basta binigay ang panalo. Grabe. Yan nga, ang final score natin, 1-point lead for the Slashers, 79-78. They have booked their ticket dito sa ating semifinals round. Sila ang unang-unang team na nakakwalify sa semis, Lordy. Oo, at sinabi nga sa akin, katulad nga ng sinabi sa akin ni Coach Britry Roma at ng
ni Raimundo na hindi nila basta-basta ibibigay itong Ayan nga eh. Pero ayan, panalo. and they award Coach Mike Manigo and the Slashers the game ball. At ngayon ibigay natin kay Sarah Terjman dahil kasama na niya ang Sinag Best Player of the Game, brought to you by J Project Clothing Shop. Sarah? And we're here with our Sinag Best Player of the Game, powered by J Project. From NBS Slashers, Marvin James Raimundo, double-double performance, 26 points, 10 rebounds, and 5 assists. Congratulations, Marvin. Marvin, grabe talaga yung pag-motivate sa inyo ni Coach Brit, lalo na kanina during halftime break. So, ano yung naging preparations mo before mag-start yung game? So, yun, preparation namin, kailangan namin ano yung mindset namin, kailangan namin ikalma yung mindset namin na kailangan wag namin isipin yung sarili namin, lalo na sinabi ni Coach Brit, pag nasa practice kami, nagtutulungan kami, pero bakit kapag sa in-game na, sa on-game na, doon na kami nagkasarili, parang iniisip sarili namin. So ayun, mindset namin na kailangan preparado kami dito, dapat teamwork pag-uusapan namin dito. Hindi skills ng bawat isa. Marvin, paano mo binoost yung certain effort mo in today's game para maipanalo to? So yun, naboost din kami dahil sa sigaw ni Coach Brit wala yun nga, nakalamang kami ng 11, tapos after ng halftime, naging 3 na lang. So yun, nasigawan talaga kami ni Coach Brit, kailangan namin magising. Kasi di talaga tama yung ganun na papamigay namin basta-basta yung bola. Napakadali ng basketball sa kalaban kanina. Parang kami yung, sabi nga ni Coach Brit kanina, yung kalaban, kami lang nagbibigay ng score sa kalaban, hindi yung kalaban mismo. Kaya yun. Oo nga, Marvin, alam kong gising na kayo dahil naipanalo nyo ang laro ngayon. Alam ko maraming gusto mong batiin at pasalamatan sa mga supporters mo. So yun, pasalamat ako kay Mama, Mary Grace Raimundo, kay Nanay Chit, kay Kuya Ken, sa girlfriend ko, kay Rachel Ann, kay Ate Cecil, sa mga tropa ko dyan, kay Coach Lou, sa Jerry family, good luck po sa NC. Tapos sa mga Raimundo family, ingat po kayo lagi. Tapos yun lang. Maraming salamat, Marvin James Raimundo from NBS Slashers. Back to you, Lordy and Enzo. Thank you so much, Sarah Terjman. Marvin James Raimundo, 26 points, 10 rebounds, 5 assists, 5 steals, and he leads the Slashers to the semifinals round with a 1-point victory dito, 79-78 in Lordy. What are your final thoughts with this first game natin? Wala akong ibang masasabi kundi gusto ko i-congratulate yung Pilgrim kasi hindi nila binigay basta-basta tong panalo para sa NBS. And syempre gusto ko i-congratulate yung my boy, super boy, Raimundo. Pakaganda ng nilaro niya. Oo. Sana magtuloy-tuloy yung panalo nila going to finals. Good luck sa kanila. Tama, and yun na nga. Sila yung unang-unang team nakapag-qualify for the semifinals. Malalaman natin sino susunod. Kasi nga, up next is the number 3 ranked Parañaque Pelicans kontra the number 6 ranked Hustle Rising Suns Florida Blanca. But dyan, magtatapos ang ating first game ng ating quarterfinals day dito sa Sinag Liga Asia. For Lordy Casajeros, Sarah Terjman, this is Enzo Galarosa, and on behalf of Direk Nomar Santiago, Direk J. Marbinos, Direk Don Mike Danan, Direk Billy Ray De Leon, Video Gear Incorporated, and the rest of the hardworking men and women ang trabaho dito. From the Brenzi Giao Convention Center, this has been your 2023 Sinag Liga Asia Born 2001 Sinag Cup. We are one.